sa para po sa kapakanan natin, beloved viewers, yan po ay hindi scripted, minamahal. Yan po ay hindi drama. Yan po ay totoong gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Ang inyong mga maririnig, minamahal, yan po yung mga major testimonies lamang, minamahal. Ngunit kung kanilang babanggitin lahat ng pagpapala ng dakilang Diyos, sang Kristiyano lamang, minamahal, buong maghapon na yan, minamahal. Dahil ang pagpapala ng Diyos, araw-araw, laging bago. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa mga ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya tunay po, minamahal, sa ating pagpupuri ngayon, minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, huwag nating ipagkait yung ating palakpak. Nandito tayo, minamahal, upang ating papurihan at pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Huwag nating kapagurang pumalakpak, minamahal. Tandaan nyo, minamahal, ang mga bagay na ating ginagawang pagpalakpak na yan, yan ay nakarecord sa ating dakilang Diyos. At maging ang mga pagpalakpak na yun, minamahal, yung mga problema natin, yung mga nangiistorbo sa atin, minamahal, na gawa ng kaaway, yan ay magsisitalsikan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po idadako na kung saan sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Ito'y talagang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda, hallelujah, ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating pong pinaghahanda, minamahal, ang ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamundong. At sundan po ng ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. At sundan po ng ating beloved sister Riza Briones. At ang panglima po ang ating beloved brother Norman Entrada. At ang pang-anim po, minamahal, ang ating beloved sister Miriam Reyes, minamahal. Hallelujah. At minamahal, lubos sa pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil meron pong may kaarawan ngayon. Happy birthday po para po sa ating beloved Kuya Jobs. Enyo po ito? Enyo po? Beloved brother brother Jobs. Bear? Up? Hallelujah. Kala ko may ibang Jobs sa ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tuloy mo na mahal, pasensya na kayo, hindi talaga mahal. Kaya nagtaka ko minamahal, para may ibang Jobs pa yata na naisulat, hallelujah. Alam ko kasi ating beloved elder lang po ang ating kasama. Tunay na lubos sa pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. At sa hindi na po magtagal, minamahal, atin na pong pinatawagan ng ating beloved elder, ang ating magbabahagi ng kanyang buhay na po ito, ating beloved brother Mario Fernandez. At ating po pinagahanda rin ating beloved adults choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang, Honorable Pastor Luis Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang tanghali na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na to upang dakilain sa riwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal,
na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain nun minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan nun minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkaluban po na isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang bal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo nito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driver po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Lalong-lalo na minamahal yung aking mahal na anak, nasa dako ng Benguet minamahal. Andyan minamahal tuwing siya umuwi minamahal, na lalo na sa panahon ngayon minamahal, na may mga naglalagang bato sa kanilang dinadaanan minamahal. Subalit sila ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating pamilya minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's make and praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Grabe ang pag-iingat ng ating Diyos. Tunay na napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon na kailanman mahal. Talagang hindi naglilikat sa nandun man ating dakilang Diyos sa pagprotekta sa kanyang mga anak. Hallelujah. At tunay pa mahal, mahal, advance happy birthday po sa ating beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din minamahal, happy birthday din po ngayon minamahal ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Miriam Reyes.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pagbati, hallelujah, mula sa buong pamilya ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Tayo lubos sa pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Tayo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. That's the God and praise the Lord. Mananatili po tayo nakatayo minamahal. Tayo makisabay sa mga langit na awitin na dadal beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Ang
Praise the Lord. Hallelujah. Glory to your Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ating po tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundo. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother Marlon Libera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot paggalang sa atin pong mga magulang sa Panginoon, sa mga pag-aalala na magagandang turo ng ating pong mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida, at sa lahat ng kanilang mga anak, sa ating mga Almeida Children's, at sa lahat ng ating mga manggagawa, sa inyong minamahal na mga kapatiran. Kung may bisita man, magandang tanghali po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. At muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan po ang kabutihang ginawa sa aking buhay. Dahil mga minamahal, dati-rati po, talaga pong ako'y walang kapayapaan sa puso't isipan. Dahilan po, marami po akong bisyo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay adik po ng mga bisyo, sugal, sigarilyo. Mga minamahal, hindi po ako nawawalan ng sigarilyo sa aking bulsa. At ganun din sa pagsusugal ko, mga minamahal, lagi po akong wala sa bahay. At lagi po silang naiiwan na aking mga anak. At yung mga panganay, inuupahan ko po sila para sila mag-alaga ng kanilang mga kapatid. At ako'y hindi po magambala sa aking pagsusugal. Ganon po ako noon, mga minamahal. At sa panahong yun, alam niyo po, marami po akong utang, mga minamahal, na talaga po sa mga tao, sa mga 5-6, nagkaroon po ako ng utang, mga minamahal. At bagamat ang asawa ko po'y nakarating po ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal, wala pong natitira, mga minamahal, pagkatanggap ko po ng kanyang padala para ko lamang pong ipinapahingi dahil ipinangbabayad ko po sa aking utang. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal, ang kanyang titulo ng lupa ay isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako noon, mga minamahal. Talaga pong grabing bigat ng aking dinala dahil sa dami ko pong pagkakautang. Nung malapit na pong umuwi aking mahal kong asawa, talaga po ako'y takot na takot, mga minamahal, kung paano ko po sabihin sa kanya aking problema, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Pa Jesus. Magmula, mga minamahal, nung na-share po sa akin, mga minamahal, ang kabutihan na mahal na Panginoon, year 1994, mga minamahal. Sabi niya, Auntie, sumama kayo sa akin. Sabi niya, at ang mahal na Panginoon na aking dinadaluhan ay totoo at buhay. Sabi niya, mga minamahal, kayang-kayang lutasin kahit anumang problema. Sabi niya sa akin, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, noong panahon yun. Ako po'y dumalo, mga minamahal. Tinanggap ko ating pinakamamahal na Pa Jesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Totoo, mga minamahal, nung sa patuloy kong pagdalo sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Pa Jesus, sa unat dalangin ng ating pong mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, lahat pong yan ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang mahal na Pa Jesus sa mga pagpapala po niya, mga minamahal, na
Noon po, mga minamahal, aking anak, mga minamahal, ay nasugat po noon, mga minamahal, sa paggawa po niya ng baril-barilan na kawayan. Alam niyo po, ang kanyang daliri, mga minamahal, naputol po itong kanyang ugat. Alam niyo po, sa araw na yun, mga minamahal, dahil araw nangyari, hindi po yun dinugo, mga minamahal, dahil nasa gawain po kami, mga minamahal, nasa gawain po ko. At alam niyo po, mga minamahal, pagdating po ng gabi na po, at kami na po ay natulog, mga minamahal, bigla lamang ko pong nagising, mga minamahal, at pagkakita ko sa simento, napakaraming dugo, mga minamahal, maging doon sa bigas na isang kaban, talaga pong mayroon din dugo, mga minamahal, nagkaroon po ako ng takot. Alam niyo po, mga minamahal, nakita ko po isang kumot namin, isang t-shirt, isang palda ko, mga minamahal, na puno ng dugo, mga minamahal. At aking anak na si Brother Lito, alam niyo po, patuloy po, mga minamahal, na nung tinanggal ko po, mga minamahal, yung nakabalot po sa kanyang daliri, patuloy na dumadaloy po yung dugo na halos ganito po kalaki, mga minamahal. At sa panahong yun, hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital, mga minamahal, kundi ako po'y nagsumamo sa mahal na Jesus. Ako'y lumuhod, humingi po ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkukulang. At alam niyo, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, sa naririnig kong patotoo na nandyan ka, na hindi mo sila pinapabayaan. Tulungan mo rin ako sa mga oras na ito. Sabi ko, mga minamahal, mahal na Panginoon, kayo pong magpahinto na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko. Hindi ko po dinala ng doktor sa ospital, mga minamahal. Ako po yung umawit ng mga bakalangin na awitin para sa mahal na Jesus. Mga ilang papuring awit, at sinubukan ko rin pong nilihan sa mga minamahal. Sabi ko, ikaw na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo, mga minamahal, sa 3 bisis ko pong binanggit, mga katagang yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maging din po, mga minamahal, ang pag-iingat na mahal na Panginoon, na nasubukan ko rin po, mga minamahal, ay dumalo overnight prayer. Kasama ko po yung aking 2 anak na choir, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sila po yung nakaupo po doon sa upuan, 2 po sila doon, at nandoon po ako, mga minamahal, sa yung iisa lamang sa harap, mga minamahal. Alam niyo po, ang aming driver na lasing, mga minamahal, tabla po noon yung aming tulay. Alam niyo po, sa bilis ng kanyang takbo, mga minamahal, may butas po yung tulay, nahulog po yung gulong, mga minamahal, na sa harap. Alam niyo po, grabe pong pag-untog ng aking ulo sa bakal, mga minamahal. Kung wala po ako sa mahal na Jesus, alam ko basag aking noo. Subalit, purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Dahil ang pakiramdam ko sa aking ulo, mga minamahal, bato po na pumupok doon po sa bakal, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa kahabagan na mahal na Jesus. Sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, wala po akong naramdamang sakit, kundi po, mga minamahal, ako'y iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Subalit, maiksi po ating oras, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamondong, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos. Hallelujah, na laging tumutugon sa ating mga dalangin. At tunay na mahal, maging mga pagpatong ng kamay. Hallelujah. Dahil yan po ay mahal, ay talagang mga salita, yung mga binabanggit, lalo sa pag-lens, mahal. Hallelujah. Na yan ay mga makalangit na salita, mahal.
na talagang grabing pagpupuri sa ating dakilang Diyos na sinasabi ng Revelation. Kaya tunay may mahal ganyan ang mga pagpapala. Hallelujah, sa unang dalangin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah, kabalikat ng mga manggagawa na lagi tayo pinapanalangin araw at gabi. Kaya ganyan na lamang tayo kapalad, binamahal ng mga nakasolusyonan niyo ang ating mga problemang ganyan. Sa araw-araw natin mga pagsubok sa buhay, minamahal, talagang pinagagaan ng dakilang Diyos dahil sa mga panalangin ng mga taong matutuwid. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved Brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. At atin po pinagahanda ang ating beloved children's choir. Amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At patuloy natin mga minamahal, ipinapabot ang paggalang at parangal sa mga taong ginamit malapayno para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved Evangelist Pastor Wildestrand Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin mga minamahal, inaalala ang kanilang ilang aral turo sa bawat sa atin. Palang umaga po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, dito po sa Dakunan San Carlos City Outreach, sa ating pong beloved elders. Sa inyo po mga minamahal, datiyan man at sa mga bisita, isa po palang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, nang ako'y makakilala sa Malapay noon, ako'y may karamdaman na skin allergy noon, mga minamahal, 2013, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, kapag ako'y makakain lamang ng hipon, dahil allergic po ako dyan noon, mga minamahal, maging kahit yung sauce mga minamahal, yung sausaw mga minamahal tulad ng alamang o bagoong mga minamahal ay talagang umaatake yung aking skin allergy, yung pangatim mga minamahal sa aking balat. Kapag ito mga minamahal, umaabot sa punto na nakakasugat mga minamahal dahil hindi ko namamalay sa pangangabot mga minamahal ay nakakasugat. Kapag ako'y maligo noon mga minamahal, pag ako'y papasok sa para lang mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo sapagkat napakahabdi ng aking sugat mga minamahal. Subalit nang ako mga minamahal makakilala sa Malapay noon, Miyerkules yung mga minamahal, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Malapay noon at nagpatuloy lamang ako mga minamahal na dumalo sa habag ng Malapay noon, pumalakpak, at mas sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Hindi ko namalayan, mga minamahal, isang gabi, ang aming ulam, hipon, mga minamahal. Nawala sa aking isip na allergic ako doon, mga minamahal, naparami yung aking kain. Higit pa sa matik man, mga minamahal. Nung maubos ko yung aking ulam, doon ako sinaway ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumain? Di ba allergic ka doon? At doon ko lang naalala, mga minamahal, na o nga pala ako'y allergic, mga minamahal, sa hipon. Ang aking ginawa, pumasok ako sa aking silid at ang sabi ko, Malapay noon. Ako'y nanampalataya, nagsumamo sa iyo, na kung paano ay mga kapatiran, ay higit pa ang karamdamang taglay kaysa sa aking karamdaman ay pinagaling mo. Ako'y nanampalataya na ako'y yung pinagaling na rin. Alam niyo mga minamahal, magmula nung gabing yun hanggang sa oras na ito, kumakain na po ako ng anumang seafood sa mga minamahal, yung aking skin allergy mga minamahal, lubos ang pinagaling ng Malapay noon. Hindi na po nanumbalik mga minamahal. Salamat sa ating Malapay noon. Gayon din mga minamahal na ako po mga minamahal ay mag-take mga minamahal ng licensure examination for teachers mga minamahal 2017. Ay hindi na po ako umatin ng anumang review center mga minamahal, hindi upang pabayaan aking sarili. Bagkus mga minamahal ay hindi po ako mga minamahal available mga minamahal ng Saturday at Sunday dahil yun ang madalas na schedule mga minamahal kapag attend ng review center mga minamahal. Ang pinaisip mga Pinoon, ang pinaisip sa akin mga Pinoon ay baka dumating sa point mga minamahal na idahilan ko na lamang mga minamahal na hindi na po maminamahal, dumalo maminamahal sa gawin mga Pinoon dahil nga ako ay nag-review maminamahal. Pinaisip mga Pinoon, kahit anong gawin ko maminamahal, hindi ako sigurado maminamahal sa tanong na lalabas po maminamahal. At nariyan ang sabi ko kung paano nga ang mga kapatiran nagpapatotoo na ang kanilang ginawa ay salip na mag-review yung ginawa nila, dumalo lang sa gawin mga Pinoon at magbasa ng Biblia, ang Malapay magbibigay ng karunungan, ang Malapay gagawa ng kaparaanan kung paano po maminamahal tayo maka-gather ng information mga minamahal na maaaring magamit sa exam mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi po ako maminamahal nung exam namin mga minamahal ang aking dala lamang Biblia. Kapag meron kaming 1 hour na vacant mga minamahal bago ang susunod na subtest mga minamahal, ay maaari namin gamitin kung gusto namin magpahinga, i-relax ang aming isip o mag-review uli. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa ng banglikod mga minamahal ay inilabas ko yung Biblia sapagkat salita ng mga Pinoon may kapangyarihan. Ako'y nagbabasa mga minamahal, samantala yung mga kasama ko doon sa examination room mga minamahal, nagpapahinga yung iba nag-review uli. Alam niyo mga minamahal, after 2 months mga minamahal nang ma-release ang result mga minamahal, isa po ako sa ipinasa ng Malapanginoon. Salamat sa Malapanginoon mga minamahal.
at nariyan yung mga kakilala ko, mga minamahal, kasabayan ko, umatin sila ng review center, mga minamahal, pero hindi pa sila pinalad nung time na yun, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, salamat sa Malapaynoon, talagang kung kalooban ng Malapaynoon, ang gagawa ng kaparaanan at tutulong sa ating mga minamahal. Salamat sa Malapaynoon, sumunod na taon, mga minamahal, 2018, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng karamdamang TV, mga minamahal, kung saan kahit mainit ang panahon, mga minamahal, pakiramdam ko, nilalamig ako palagi, mas gusto kong magsuot ng jacket o sweater, mga minamahal. Magmula rito hanggang sa likuran, mga minamahal, kapag ako'y maglakad, hindi ako makabalik agad dahil hinihingal ako, mga minamahal. Wala akong binubuhat, wala akong daladalang, mga minamahal. Maglalakad lang ako pero napapagod ako agad, mga minamahal. To the point, mga minamahal, na hindi ako makapagsalita ng dire-diretso sa loob ng 1 minuto. Madalas ang aking pag-ubo, yung pala yung aking bagang, mga minamahal, dulot nung plemo, nung TB. Marami pong plema na yung aking bagang, mga minamahal, kaya kinakapos ako sa hangin. Mga minamahal, nariyan, mga minamahal, na ang aking lamang ginawa sa habang ng Malapaynoon ay ipagtiwala ang aking buhay at magpatuloy lamang sa pagligo sa Malapaynoon at sa sariling kaparaanan, kahabagan ng Malapaynoon, mga minamahal, kung sa kalooban ng Malapaynoon, ako ay gagaling. Yan ang aking panampalataya, mga minamahal, at salamat sa Malapaynoon, mga minamahal. Narito ako sa inyong harapan at nagsalita almost mag 5 minutes na, mga minamahal. Ako'y pinagaling lubusan, kinabagan ng Praise Malapaynoon. the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Praise the Salamat rin sa ating pinakamalapaynoon, mga minamahal, na nung may silang pumamila ang panganin naming anak, mga minamahal, lubos kong pinapasama sa Malapaynoon na nung time na yun, wala pa po akong trabaho, mga minamahal, at talagang nariyan, mga minamahal, na saksihan ko, mga minamahal, na hindi biro, mga minamahal, ang pagdalang tao, lalo na panganak, mga minamahal, na dahil nga, mga minamahal, totoo, mga minamahal, na ang isang paa, mga minamahal, ay na nakabaon sa lupa, mga minamahal. Ibig sabihin, it's either, mga minamahal, ay maisilang, mga minamahal, na ligtas sila, mga minamahal, ng nanay at yung bata, o isa sa kanila ay malagay sa peligro, mga minamahal. Pero salamat sa Malapaynoon, mga minamahal, nung ipinanganak ang aming panganin anak, mga minamahal, January 16, 2022, mga minamahal. Talagang baka walang trabaho ang balikod, mga minamahal, at talagang kinabagan ng Malapaynoon yung aking malasaw, mga minamahal, na naisilang yung aming panganin anak ng normal delivery, mga minamahal. At hindi kami halos gumastos, mga minamahal, doon sa ospital, mga minamahal. Salamat sa Malapaynoon, mga minamahal, na talagang naroon yung ginamit yung aking malabuan sa mga minamahal, na talagang nariyan po, mga minamahal, sa pagpupay na ay pangailangan. Wala pang isang araw, mga minamahal, na-detect, mga minamahal, na yung aming panganin anak, pag umiiyak, nangingitim. Ang sabi nila, hindi normal dahil ang baang sanggol kapag umiyak dapat namumula. Good indication, mga minamahal, na yung circulation ng blood and oxygen, mga minamahal, sa kanyang katawan ay normal. Pero yung aming anak, pag umiiyak, nangingitim. At chinek nila, mga minamahal, yung oxygen level sa kanyang katawan. Pag umiiyak siya, bumababa yun, mga minamahal, hanggang 50. Na ang normal, mga minamahal, ay 90 o 95 to 100, mga minamahal. Yan ang normal na oxygen level sa katawan ng tao, mga minamahal. Yung aming anak, nung nakausap ko yung doktor, mga minamahal, ang sabi na kailangang i-admit, mga minamahal, ang unang gagawin sa aming anak, tutubuan nila, mga minamahal, padadaanin sa kanyang ilong o sa bibig, patungo sa baga, at tutulungan, mga minamahal, na baka sakaling ma-inormal nung baga yung distribute, mga minamahal, ng oxygen, mga minamahal, sa katawan ng aming anak. Subalit sa gagawin na proseso na yun, mga minamahal, ang sabi ng doktor, mas malaki ang tsansa na habang isinusuksok yung tubo, mga minamahal, ay maaring i-stop ng pagtibok ng kanyang puso dahil hindi niya kayanin yung ganong procedure, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, ang sabi nila, sa halip na tayo ay makalutas ng problema, baka madagdagan pa ng another problem, ang sabi. Pero alam niyo, mga minamahal, nung time na yung, mga minamahal, talagang gumawa ng kasulatan ng waiver na hindi na namin i-admit ang aming anak, mga minamahal, dahil nga, mga minamahal, nung sinabi ng doktor na mas malaki ang chance ang ikamatay niya, mga minamahal, sabi pa nila, dahil kasagsagan ng pandemya, mga minamahal, i-COVID test, mga minamahal, at kung napatunayan positibo rin sa COVID, mga minamahal, diretso na po ng cremation, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko na lumuha ang aking puso, ang sabi ko, sa halip na ang ospital ang maging lugar ng pag-asa at kaparatagan ng loob, sa mga ganong pagkakataon, madalas, mga minamahal, mas lalo pang nagdaragdag, mga minamahal, ng kabigatan, mga minamahal, at kawalan ng pag-asa. Pero ipinaalala ng Malapaynoon, meron tayong Diyos, mga minamahal, na ang buhay ng bawat tao na sa kanilang Right, Malapaynoon. amen. Praise the Kung Lord. kalooban ng Malapaynoon na dugtungan ang buhay ng aking malanak, dahil binigyan lamang kami ng isang araw
na dapat ay magawa ang dapat gawin, kung hindi ay may mangyayari masama sa aming anak. Alam niyo mga minamahal, salamat sa Malapanginoon yung isang araw na itinanim sa buhay na aming anak, ginawa pang almost 1 month ng Malapanginoon, na nung Praise amin the siya Lord, nakasama hallelujah. mga minamahal, nagulat lahat yung mga kapitbahay namin. Hindi na expect mo minamahal na may taglay palang malalang karamdaman yung aming anak. Pero nung nakita nila mga minamahal, ay masigla at mababanag sa kanyang mukha mga minamahal na walang taglay na karamdaman. Alam niyo mga minamahal, bilang magulang mga minamahal, talaga grabe ang aming pangulila at kalumbayan. Pero mga minamahal, ang Malapanginoon ang gumagawa ng paraan upang palakasin tayo. Dahil yung ayaw mamahal sa buhay, sa halip mga minamahal na kami usigin mga minamahal dahil nga mga minamahal na tayo ay nagpapatotoo mo, minamahal sa kanila, ang Diyos natin nagpapagaling. Alam niyo, sa halip na kami usigin, kung nasaan ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, bakit hindi napagaling? Sila pa ang ginamit ng mahal Panginoon para mag-confirm sa amin. Ang sabi nung aking mga kuya, ang sabi nila, ay ipagpasalamat na lang sa Diyos mo minamahal kung ano ang nangyari sa aming anak, dahil kung gusto man natin na siya ilumaki makasama natin, baka taglayin niya ang karamdaman o anumang kapansanan at mas mahirapan natin siya makita. Yung mga ganong panalita mo minamahal, nung panahon na yun, siyang nagpapalakas sa amin. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mo minamahal, may makasalubong kami sa daan pag bumabiyay kami, may mga sanggol na ipinanganak, sa araw na din yun, minamahal, sila din ay binawian ng buhay. Ang pina-realize ng Malapanginoon, sabi namin, ipagpasalamat namin dahil yung aming anak mo minamahal sa isang araw na tinignan siya, in-extendan pa ng Malapanginoon. Samantalang may mga ilan, sila'y mas manalalagay mo minamahal sa mas matindi pang pagsubok. Kaya sabi ko, salamat sa Malapanginoon, walang dahilan mo minamahal upang hindi natin luwalatin pasalamatan mo Panginoon dahil Amen. Praise sagana sa biyaya ang Malapanginoon mo minamahal. Amen. Praise Naging the Lord. daan mo minamahal upang yung aking mga kapatid na kahit anong pag-share ko noong araw mo minamahal, hindi sila dumadalo, silang nagkusang loob mga minamahal na sumama at sila nagamit mga minamahal sa gawain Malapanginoon mga minamahal nung panahon na yan mga minamahal na lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil naging kaparaanan pa upang yung aking mga kapatid iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon mula mga minamahal sa aking kabaguhan mga minamahal na ako'y dumaan ng grabe rin pag-uusig. Pero salamat sa mga Panginoon, yung aking mamahal sa buhay, unti-unting hinipon ng mga Panginoon hanggang sa tinanggap nila isa-isa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Praise the Lord. May mga Hallelujah. panahon na atin silang nakasama mga minamahal sa paglingkod sa mga Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Hindi man karapat dapat mga minamahal, lubos kong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoon sa mga palang physical, material, higit sa lahat sa palang spiritual. Ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakilang pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Marlon de Vera, sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos. Hallelujah. Tunay talagang sa buhay natin, mahal, talagang may perfectong plano ang ating Diyos. Hallelujah. Na talagang lahat ng bagay ang nagaganap para po lagi sa ating ikabubuti. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Palakpakan
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at ating sabayan minamahal ang mga awit sa kanilang mga awitin minamahal. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord from the book of Exodus chapter 20 verse 8. Remember the Sabbath day to keep it holy. Amen. Amen. Praise the Lord. From the book of Proverbs, chapter 30, verse 5. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon.
kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Praise the Lord. Hallelujah. Parang alinlangan sa puso at taglay, kahit kadiliman at takot ay tunay, sa kanyang liwanag tayo'y gagabay, at do'y panatag sa kanyang kamay. Laging magtiwala sa Panginoon, sa kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Pag ang alinlangan sa puso ay taglay, kahit kadiliman ang takot ay tunay, sa kanyang liwanag tayo'y gagabay, at do'y panatag sa kanyang kamay. Ayon sa ating Panginoon, may bighati sa mundo ngayon, ngunit tayo'y di dapat mangamba, dahil sa tagumpay niya, laging magtiwala sa Panginoon, sa kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Pag-aalinlangan sa puso ay taglay, kahit kadiliman ang takot ay tunay, sa kanyang liwanag tayo'y gagabay, at do'y panatag sa kanyang kamay. Laging magtiwala sa Panginoon, sa kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Sa hirap at ginhawa, siya'y
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating nagilang Diyos. God bless po mga minamahal. Wait, sa ating beloved children's choir, mga minamahal, halos sa mga papuring awitin, mga minamahal, na inali po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal, halos sa pag-aaral sa mga turo at pangangaral po, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida. Hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, halos sa Almeida family, mga minamahal, sa ating mga live viewers sa YouTube at Facebook, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, bago mo datihan, mga minamahal, hallelujah, sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, sa ating beloved Ate Bayos, ordained preacher, ating beloved Kuya Buwinir, mga minamahal, din po sa kanyang beloved Ate Bayos, daughter Ate Bayos Nir, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang, mga minamahal, hallelujah, tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ako rin po, mga minamahal, ay bumabati, mga minamahal, ng isang maligayang karawan po, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, sa ating beloved sister, Miriam Reyes, mga minamahal, hallelujah, happy birthday po, mga minamahal, hallelujah, magindi po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Perel po, mga minamahal, sa araw po ng bukas, belated happy birthday po, mga minamahal, iba yung kalakasan po, mga minamahal, ang ipagkaloob, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, at maraming kaarawan pa, mga minamahal, ang ipagkakalob ng ating dakilang Diyos, pagpalain po kayo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mula po sa pagpalang physical, material, financial, lalo higit, mga minamahal, ang pagpapalang spiritual at matuloy na magamit, mga minamahal, sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, tayo muli, mga minamahal, hallelujah, magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga minamahal ng mga buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah, at akin na pong tinatawagan sa ating beloved sister Reza Briones, mga minamahal, pagkatapos po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, maganda po ang ating mga wit, mga minamahal, napabilang po sa ating beloved youth and singles choir. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Lord, hallelujah. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nang makakilala kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, year 2016, ako po ay isang born-again Christian na rin that time, pero isa po ito sa Trinitarian Church po, mga minamahal, dito rin po sa dako ng San Carlos. Subalit, alam niyo po mga minamahal, andyan po na bagamat nakakasama ko yung aking dalawang anak, maliliit pa po sila noon. That was 9 years ago. Pero yung beloved husband ko po talaga, kahit anong aya ko po sa kanya that time is ayaw niya po talagang sumama. Andyan po na bagamat dumadalo po kami doon sa gawain na yun, talagang yung aking beloved husband po ay talamak po sa bisyo, mga minamahal. Andyan po na lahat ng klaseng bisyo ay nasa kanya na po. Ang buhay po namin ay talagang punong-puno ng pag-aalala, wala pong katahimikan at kapayapaan ng aming puso't isipan dahil nga po siya ay maraming bisyo kagaya ng paglalasing po, andyan na halos madaling araw na po yan umuuwi. Tapos wala pong natitira sa kanyang sinasahod dahil napupunta ito sa kanyang pagbabarkada. Talagang napakagulo po ng aming buhay noon. Subalit mga minamahal, isang araw, niyaya niya po ako or sinabihan niya ako na hanapin ko daw po ang gawain na ito dito sa dako ng Mamarlao. At sabi niya po, baka isang araw daw po ay makasama ko siya na dumalo dito. Nagtataka po ako ng mga minamahal. Talagang sabi ko sa kanya noon, bakit pa ako maghahanap ng ibang gawain samantalang meron na akong dinadaluhan. Ngunit talagang inaaraw-araw niya po ako, andyan po yung pag-i-insist niya na hanapin ko daw po talaga itong sambahan na to. At yun nga mga minamahal, dahil po sa pangungulit niya noon, inanap ko po yung gawain na ito para po mapagbigyan siya. Sabi ko wala namang mawawala kung sakaling makadalong ako dun sa sinasabi niya na gawain. At yun nga po, hindi ko po alam mga minamahal na isa po pala siyang backslider dito sa gawain na to. Andyan po na nabautismohan na po siya dito. Year 2012 po yata yun kung di ako nagkakamali. At yun nga po, nahanap ko po yung gawain na to mga minamahal. At alam niyo po ba, after 2 weeks po, nung una po kami lang yung pinadalo niya, kaming dalawa kasama nung mga anak ko. Talagang
Noong una nga po, andyan na naiinip po ako dahil sa haba po ng gawain. Subalit, nagsiyaga po ako at sa kahabagan naman ng mahal na Panginoon, napuspos po ako ng banal na Espiritu nung araw na yon. At alam niyo po mga minamahal, after 2 weeks po na dumadalo kami dito, tunay po na talagang kinahabagan po na nakasama ko po siyang dumalo nung panahon na yon. And alam niyo po mga minamahal, since then, mula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay po na inalis na po na ating pinakamamahalang lahat ng klaseng bisyo na nasa Kanya po. Amen. Kaya Praise labis the ko Lord. po ito Hallelujah. talagang pinasasalamatan. Yung kapayapaan po na talagang akala ko po ay hindi na namin makakamtan, ay tunay na ipinagkaloob po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At alam niyo po mga minamahal, nung wala pa po kami sa gawain na to, andyan po na ang mga kasuotan ko po ay talagang panlalaki po. Andyan po na lagi po ako naka-shorts, naka-sleeveless po ako at naka-pantalon, naka-t-shirt pag umalis ng bahay. Subalit, sa patuloy po ng pagdalo at pananambahan, natuto po akong sumunod sa pinagutos na ating mahal na Panginoon na magsuot po ng may kabanalan. Ang damit ng babae para sa babae at ang damit ng panlalaki ay para sa panlalaki lamang. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pasok ng aming tahanan. Andiyan po ang kanyang kahabagan at pag-iingat. At bagamat andyan po yung mga problema po at mga suliranin, pagsubok na hindi po natin naiiwasan na dumarating sa ating buhay, patuloy niya po kaming pinalalakas at iniingatan, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ng aking 2 anak, kami po ay kinahabagan na magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kami po ng aking anak na babae ay bilang choir member po at ang aking anak na lalaki naman po ay bilang part ng webcast team. Amen. Kaya hanggang Praise dito the na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved sister, beloved Risa Briones, mga minamahal, grabing pagpapala, mga minamahal, halila pagpapalang, mga minamahal, nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, galing po mga minamahal sa ibang sikta, denominasyon, mga minamahal, halila ibang pananampalataya, mga minamahal, subalit walang pagbabago ng buhay, mga minamahal, subalit mga minamahal, kanilang pinunlakan, mga minamahal, paanyaya, mga minamahal, halila ng Jesus, Miracle Crusade International Ministry, sa una panalagi nating kagalang-galang mga pastor, Well Rosada Almeida, mga minamahal, halila nung sila'y nagpatuloy, mga minamahal, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, binagong lubusan ng ating dakilang Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po tumayo, mga minamahal, halila habang pumaparito po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, upang awitan mo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. At pagkatapos po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved brother, Norman Entrada. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Someday good is going to happen. Someday good is in this storm. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something new is going to happen. Something new is in this song. We're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo. Yes, man. Hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Let's welcome God Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Youth and Singles Choir. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
faithful, He's able to do. Anything is possible, on Him you can depend. He's closer to you than any friend. Don't ever lose your trust in Him. God is faithful. Faithful is our God. God is faithful. Faithful is our God. He's able to do. He's able to do. Anything is possible. On Him you can depend. He's closer to you. Closer to you than any friend. Don't lose your trust in Him. God is faithful. Faithful. Faithful
protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need, yet love us way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear us desperately and long that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness is the wind we know, the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our What if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? Disappointments or the aching of this life is a revealing of the greater thirst this world can satisfy. What if trials of this life are your mercies in disguise? 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? And what if your comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos lahat. Magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Nagpisi po sa ating beloved youth and singles choir, mga minamahal. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Isang buhay muli na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli mga minamahal. Hallelujah magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Hallelujah. At aking naman tinatawagan mga minamahal sa ating beloved brother Norman Entrada mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda po mga minamahal ang susunod na pasalamat mga minamahal sa ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. At ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganun din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa buong pamilya po ng ating pong minamahal na pastor, the whole beloved Almeida family, at ganoon din po sa ating pong minamahal na mga manggagawa, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, maging sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Vines, at ganoon din po sa ating pong beloved elders na kasama po natin, at bumabati din po ako sa ating pong beloved elder, beloved Jobin Perel ng isang gandang karawan po. At sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, isa pong mapagpalang araw po. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil talagang tunay po minamahal na isang pagpapala po yung talagang mabigyan po ng pagkakataon na ang ating mahal na Panginoon ay mapasalamatan, mga inamahal. At tunay po mga inamahal nung panahon na talagang nakasumpungan ko po itong ating banal na gawain, mga inamahal, talagang andun na po yung karamdaman na aking tinataglay, mga inamahal. Bunga po yun ng aking talagang pagbibisyo ng araw, mga inamahal. Talagang andyan na talagang palaging mataas po yung aking BP nung araw. Talagang dyan po yung karamdaman ko sa bato, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang naranasan ko na po yung pamamaga, mga inamahal. At tunay po mga inamahal, sabi ng doktor, mga inamahal, talagang ito po kailangan agapan mo, mga minamahal sa gamot. Bagamat hindi sinabi na talagang ako po talagang ano na rin po, mga inamahal, dialysis. Sabi ng doktor sa loob ng isang buwan talagang kailangan inumin mo itong gamot, mga inamahal. Yun ang sabi, mga inamahal, sa akin. At tunay po, mga inamahal, talagang hindi ko po naipagpatuloy yung gamutan, mga inamahal, dahil talagang ako po talagang nung time na yun, ako po umaasa lamang po sa aking mga mahal na tiyahin. So bali talagang alam nila, mga inamahal, na kailangan kong pumunta ng ospital. Subalit talagang marahil hanggang doon na lamang po yung tulong na kaya nilang ibigay sa akin, mga inamahal. Dahil talagang ako lamang po nagkikitira noong mga panahon sa aking mga loved ones. Dahil talagang broken family po kami, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, ng talagang ang aking mahal na ina, mga inamahal, ay talagang na-aksidente. Talagang tunay na talagang wala po akong choice, kundi talagang sa mga kamag-anak, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang hindi na ako nagpapagamot. Talagang andun pa rin po yung aking karamdaman. At tunay po, mga inamahal, na talagang bilang tao, mga inamahal, talagang ako po iniisip ko yung aking kung ano yung magiging kapalaran ko, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang doon ko naalala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan na talagang bilang galing sa kinagis ng relihiyon, talagang andyan na talagang ako'y sisimba na, mga inamahal. Ako po'y nananalangin na. Talagang ako'y nanalangin na talagang ako po'y
gumaling at bumalik yung aking dating kalakasan. At ako rin po nangangako na rin mga namahal na talagang hindi na po ako magbibisyo. Yun na po ang sabi ko nung araw mga namahal. Subalit talagang wala po akong nasumpungan na kagalakan, kagalingan. Bagkus talagang andun yung aking karamdaman talagang habang tumatagal. Parang yung aking physical na pangatawan talagang parang unti-unting bumibigay mga namahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating sa katawan po ng ating pong ginagalang na mahal na pastor. Noong panahon na yun, mga namahal, talagang andyan po yung mga krusada pala mga namahal. At maging sa mga minamahal na kapatiran, nung araw na talagang sila po'y nagtapat, mga namahal, kaya mayroon po tayong banal na gawain na talagang napapanood nung araw, mga namahal, talagang wala pang internet nung araw. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasumpungan ko po itong banal na gawain. Talagang parang aksidente lamang po yung aking kung paano ko po nahanap ito mga namahal. Subalit talagang nung ako po napakinggan ko po yung pangaral ng ating ginagalang na mahal pastor. Yung mga patutuo po nating mga namahal na kapatiran, talagang ako po mga namahal ay kinabang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po nagkaroon ng pananampalataya mga namahal na talagang kung ako'y hindi ko, nung araw di ko pa alam yung mga gawain mga namahal, kung ako'y pupunta dyan talagang ako po'y o gagaling o kaya walang mangyayaring masama sa akin mga namahal. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil layo po yung kanyang ipinaisip sa akin at ako po'y lumuwas po mga namahal ng Maynila mga namahal. Galing po ako ng Southern Leyte. At alam niyo po mga namahal, nung hindi pong nahanap ang ating banal na gawain, at ako po'y tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga namahal na talagang nagpatuloy po ako mga namahal dahil yun po yung mga sinasabi sa akin ng mga nakakausap ko nung araw, talagang magpatuloy ka lang. Nagpatuloy po ako mga namahal sa aking pagpapatuloy mga namahal. Sa patuloy na pakinig ng mga pangangaral, mga patutuo. At sa bawat pagdulo ko mga namahal, talagang natuto po akong magpuri, pumalakpak, magtaas ng kamay mga namahal. At matutong manalangin ng tama mga namahal. Alam niyo po, hindi ko namalayan, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Walang gamot mga namahal, talagang ganun din po mga namahal, maging yung bisyo mga namahal, talagang po yung lubusan inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpasalamat hanggang sa mga oras na ito, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pa rin pong talagang nakapaglingkod sa Kanya at maging sa talagang yung aming pang-araw-araw na pangailangan, Hallelujah, praise the Lord, talagang ito po'y pinuprovide natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po may namahal na talagang maging yung hindi na namin talagang pinapanalangin talagang kung ano yung hindi ko pinapanalangin mga namahal, yun po yung dumarating. Subalit talagang yun pala yung makakabuti mga namahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang maging sa aking mga mahal sa buhay na talagang dati hindi ko sila nakakasama papunta sa gawain, talagang sila nakakasama ko na. Kaya yan po yung lubos-lubos kong pinasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong pag-iingat sa bawat araw sa biyahe mga namahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mga pagpupuring material, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapulihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabriel po sa ating minamahal Brother Norman Entrada mo naman sa pagpapalangin mga minamahal. Hallelujah. So, grabe yung pagpapalang mga minamahal. Hallelujah. Pinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa ating mga kapatid. Mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal. Yung karamdaman mga minamahal. Hallelujah. Subalit mga minamahal nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus na buhay. Hallelujah. So pagluhod pananalangin ng ating kagalang-galang mga pastor Will Sada
Almeida, mga minamahal, yung inaasam nilang kagalingan, mga minamahal, ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At muling sa mga minamahal, ang pagkinig, mga minamahal, ng mga buhay na patutuwa, kinamong tinatawagan, pinagkakaloob sa ating beloved sister, Marian Reyes, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit na napabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeida. At ako din po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa lahat ng beloved workers, sa lahat ng beloved preachers, sa inyong beloved mga kapatiran, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sapagkat sa araw na to ay aking kaarawan sa laman mga minamahal at aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dinagdagan na naman niya ng isang taon na aking buhay, mga minamahal. At andyan po ang kalakasan, kalusugan na patuloy na pinagkakalob niya sa akin. Sapagkat kung aking sariwain po muli, mga minamahal, na year 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, pag hindi ko daw po ito papa-opera, mga minamahal, sabi niya, malamang 2 years na lang daw po itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat ang iyong abang lingkod, nung time na yun, mga minamahal, ako po ay nagbabalak na mga ibang bansa, mga minamahal. At nung nagpa-medical po ako, yung final medical ko po, mga minamahal, nakita po yung karamdaman ko na yan, mga minamahal. At ang advice talaga sa akin ng aking agency, pag gusto ko daw pong matuloy sa pagpuntang ibang bansa, mga minamahal, dapat ipa-opera ko daw po ito or malaman kung anong klaseng tumor yung nasa akin, mga minamahal, kung ito ba ay malignant or hindi. Kung hindi, makakaalis po ako. Kaya advice din ng aking agency ng agency, yung doktor nila, mga minamahal, na ipabiopsy po ito para makita yung bukol kung ito po ay malignant. Sa madalit sabi po, mga minamahal, ito po ay aking pinabiopsy po, mga minamahal, sapagkat talagang gusto ko pong makaalis talaga ng ibang bansa, mga minamahal, sapagkat napakahirap nga ng buhay dito, mga minamahal. At ito po ay aking pinabiopsy, mga minamahal, sa dako ng dyan po sa Villaflor, mga minamahal. At nung nakuha ko po yung aking biopsy na result, mga minamahal, talagang ito po ay na-confirm, mga minamahal, ito po ay thyroid cancer, mga minamahal. At nung binabiopsy itong aking bukol noon, mga minamahal, talagang napakahirap nilang tusukin, mga minamahal, sapagkat yung ginawa na procedure, mga minamahal, ito po ay true needle aspiration, mga minamahal. At yung isang nagbabiopsy po sa akin, talagang sobrang hirap na hirap siya sapagkat yung bukol na tinutusok, talagang hindi po siya matusok-tusok. Mas matigas pa daw ito sa bato, mga minamahal. Dalaw-dalawa po silang nag-aano po sa akin, mga minamahal. At ang pagkatapos nga ng aking biopsy, mga minamahal, talagang ininda ko yung sakit, mga minamahal. Halos 1 linggo po akong hindi makakain o mahigit, mga minamahal, sapagkat pakiramdam ko mayroon pong tinik na nakatusok sa aking lalamunan, mga minamahal. Ganun po kasakit po, mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yung aking karamdaman na ito ay kaparaanan pala ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako ay makapanumbalik sa kanya, mga minamahal. Sapagkat nung mga panahong yan, mga minamahal, isa po akong backslider, mga minamahal, sapagkat year 1998 po ako nung ako'y
nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit ang iyong ambaling ko talagang paminsan-minsan lamang dumalo at hanggang sa hindi tuluyan na pong hindi po nakadalo sa gawain na itong mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat once na nabiopsy yung isang bukol, mga minamahal, talagang mas mapapalala pa yung magiging kahina na niya, mga minamahal. Ngunit sa unang panalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, andyan po na ako po'y naabot ng kanyang panalangin, manamahal, na yung aking karamdaman na ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Akin pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na habang ako'y nananalangin po, mga minamahal, ay napagbulay-bulay ko po na yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat bago po ako magkaroon ng karamdaman, mga minamahal, naalala ko po, mga minamahal, matagal na po palang nangangusap ang ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Ako'y manumbalik na sa kanyang banal na gawain sapagkat bago po ako magkaroon ng karamdaman na thyroid cancer, mga minamahal, talagang ang dami na pong nangyari sa akin, mga minamahal. Andyan po na, sapagkat nagtatrabaho po ako sa may Bagsal Restaurant, mga minamahal, pag isang umaga, pag ako po ipapasok sa trabaho, mga minamahal, dyan po sa may Manat, mga minamahal, ako po ay tatawid, mga minamahal. Andyan po na habang ako'y patawid, mga minamahal, ako po ay nabangga ng isang motorsiklo, mga minamahal. At nung pagkabangga niya sa akin, mga minamahal, talagang ako po ay talagang dahan-dahan po na bumagsak sa kalsada, mga minamahal. At nung pabagsak po ako, mga minamahal, talagang andyan po na may nakasalo po sa aking ulo, mga minamahal. At nung ako po ay bumagsak, andyan po na nagsilapitan yung mga tao sa akin, mga minamahal. Talagang hindi ko makita, mga minamahal, yung sobrang dami ng tao na talagang punta po sa akin, mga minamahal, sapagkat akala nila ako po ay duguan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Talagang ayong balingkod, wala po ako tinamong sugat o galos, mga minamahal. Ganyan po mag-ingat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pangalaw po, mga minamahal, doon sa tinutuluyan ko pong boarding house, mga minamahal, ako po'y maglilinis ng bintana, mga minamahal. Tinatanggal ko po yung screen, mga minamahal. Nung yung upuan pala na aking tinuntungan, mga minamahal, ay malapit ng mabali, mga minamahal. Sa madalit sabi, ako po ay nahulog, mga minamahal. At sa aking pagkahulog, mga minamahal, talagang nagkaroon na-fracture po yung aking kaliwang kamay, mga minamahal. Yung pala, isa na po yun sa mga pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y manumbalik, mga minamahal. At last po, mga minamahal, nung ako po'y mag-abroad na, mga minamahal, yung karamdaman ko po na nakita sa final medical ko, mga minamahal. Kaya kung sakaling ako po ay natuloy sa aking ibang pangingimang bansa, mga minamahal, malamang hindi na po ako tuloy makakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na akala ko po na hindi pagpapala yung mga nangyari sa akin, mga minamahal. Ngunit ito po ay malaking pagpapala, mga minamahal, sapagkat ako ay kanyang binalik sa kanyang banal na gawain. Hallelujah, hallelujah. At akin din po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy na pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, lalo po sa aming tahanan, mga minamahal, sapagkat ito lang po, nung tuloy-tuloy po yung ulan, mga minamahal, nagkaroon po ng troubleshooting po, mga minamahal, sa loob ng aming bahay, mga minamahal. Andyan po na, sapagkat lagi pong walang tao doon, lagi kaming nasa sa pwesto para magtinda, mga minamahal. Pagdating ng aking anak doon sa bahay, mga minamahal, ay tagang puro usok, mga minamahal. Yung pala, nasunog po yung isang
yung dalawang outlet po na saksakan mga minal, ito ay sumabog po mga minamahal sapagkat ito po ay yung pader po mga minamahal, ito po ay nagmo-moist mga minamahal at nalagyan po ng tubig mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat na yan mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na sa ayong abalin ko na patuloy niyo akong binibigyan ng kalakasan, kalusugan, hallelujah, ang aking buong sambahayan na patuloy niyo pinag-iingatan, pinagpapala, hallelujah. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Sister Marian Reyes. Mga sa pagpapalang ng maminaw, kung pilitong pagpapala, maminamahal, ang natanggap sa ating dakilang Diyos, maminamahal, hallelujah, hallelujah, buhat po, maminamahal, hallelujah, kanila pong masumpungan ang gawaing ito, maminamahal, sila po pinagpala, maminamahal, hindi lang po sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual at nagagamit, maminamahal, hindi man po karapat dapat sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po maminamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, purihin mo ang ating dakilang Diyos habang pumaparito po, maminamahal, ang ating mga awit, maminamahal, tayo po tumayo, maminamahal, upang alayan, maminamahal, ng pupuring awitin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Sons of God who must forward in the power of Jesus' name. Sons of God who must forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God who must forward, for we are more than conquerors. Sons of God who must forward in the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and the grave. He's the oil and I'm the business. I'm the tower, he's the way, hallelujah. I'm the song and he's the music. I am the lamb and he's the praise. I am the flower and he's the brilliant. I'm the bride, his name. Come on, Sasaya. Let's go, hallelujah. I'm the heart ng kapapurahan. At buwan ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kay lapit na mangyari at bago maging muli. Kaya natin siyang sambahin. At sa araw ng Diyos, tayo makapiling. Sa araw ng Diyos, tingnan mo ang laging nagkaigan nila. Praise the Lord, amen. Siya siya'y sisikap magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos na buhay na at magsabi, praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin mga naman ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Our Father
Jesus, just to speak the precious name of Jesus. Seek a place to hide, the weeping of my heart subside. What a comfort just to know I can speak His name again. Jesus, just to speak the precious name of Jesus, may that every spoken word I cried aloud, my Lord has heard. What a comfort just to know I can speak His name again.
hindi nagbabago. Oh, kay buti mo. Purihin natin, purihin natin, Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Tunas natin natin mga kamay. Oh, kay buti mo. Purihin ka, sana Panginoon. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Oh, kay buhay mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Itaas natin natin yung mga kamay, mga minamahal. Ibitahan natin ang mga tamis sa presensya natin. Nandito siya sa ating kalagitnaan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mula sa aking pagkulan hanggang sa pagpipili, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah, Ikaw naman sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay napabuhay, abutin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig ko sa gabay sa kasakitan at nariyan ka sa gitna ng kabutihan. Ika'y aking kaibigan at Diyos aking Ama. We worship you, At brother. ako'y buhay We sa worship you, kabutihan ng Diyos. Ika'y naman sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay napabuhay,
God bless you, choir. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay hindi naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari at bago maging uli, kaya siya yung lingkuran. At sa araw na yon, siya yung makapiling. Sa araw na yon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag ay tanglang, siya'y sisikat magpakailanman. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglang, siya'y sisikat magpakailanman. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love overflowing, keeps growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that you've done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessing He bestows upon my life and my home. So I gotta see it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love overflowing, keeps growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love so amazing and praising my King. His love is praising and praising my King. His love is amazing and praising my King. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Walang hanggang pasasalamat. Palagi namin pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Tunay at dalisay ang iyong pagmamahal sa amin. Hindi mo kami pinagkaitan ng napakatamis na presensya na palaging pinadama sa amin sa tuwing kami humihiling, purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Yan maminamahal ang talagang patunay na sa buong mundo ating may pagmamalaki na we are talagang the true and living church of our dearest Jesus. Amen. Dahil maminamahal, hindi na tayo pinababayaan sa tuwing tayo po ay humihiling sa Kanya, na tayo po ay makadama ng Kanyang banal na presensya, ibinuhos po sa ating kalagitnaan na hindi natin mababayaran na anumang salapi ang kapuspusan ng Kanyang banal na Espiritu Santo. Naalala ko po, isang talagang magaling at matinding mga awit, maminamahal, si Elvis Presley. Yan po ay isang Kristiyano na nawala sa kanya ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Nang sabi niya, kung kaya kong bayaran kahit ilang milyon ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ibalik lamang sa Kanya ang kapuspusan ng banal na Espiritu Santo. Tingnan niyo po, maminamahal, kaya tayo po'y napakapalad. Hindi tayo kasing sikat, hindi tayo magaling umawit, hindi tayo maminamahal, espesyal, hallelujah, na may mga karangyaan, kayamanan, pero tayo ang lubos na pinapahalagahan ng ating mahal na Panginoon. Ibinababa niya ang Kanyang napakatamis at hindi masayod na pagmamahal sa atin
ang kanyang banal na presensya. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Isang mapagpalang hapon na po, aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon tayong kasama, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah! At inyo pong natunghayan ang live webcast sa YouTube at Facebook, sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang araw, umaga, tanghali, gabi, anumang oras sa inyong kinalalagyan. Patuloy lamang kayong umantabay at inyo pong masaksihan ang kagandahang loob na ginagawa ng malapay noon sa ministeryong ito na kami po ang nagiging saksi. At sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran, baguhan man at datihan. At ating pong pinapaabot ang ating tunay na pagmamahal, pagbati, at pag-alaala sa mabuting gawa na ginagawa sa atin, turo na hindi kailanman makalimutan ng ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, and our dearly beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeda. At atin din pong pinapaabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kabuting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders with church, minamahal ng mga manggagawa, at sa ating lahat. Magandang hapon, palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Narito na tayo minamahal sa pagpapaalala muli sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Sabi nga maminamahal ng aklat ni Santiago, amen. Alam natin lahat ito, kaya nga paalala lang. Ang sabi rito, for whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Sino man daw maminamahal ang nakakaalam at ginagawa na ang mga kautusan na atin po ngayong binabalangkas, yung pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Ngunit ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, na natitisod sa isa. Natitisod. Hindi niya kailangang marinig itong pagbibigay na ito dahil ayaw na ayaw niyang makinig ito, mapakinggan ito. Ang sabi dito natin binasang talata, baliwala ang iyong nasunod na siyam na kautusan. Sa 10 kautusan, siyam nang nasunod mo. Naalala ninyo yung binata, maminamahal, na mayaman? Sabi na mulat sa pool, sinunod ko na ang 10 utos, ginagawa ko na lahat. Ano pa ang aking kulang? Ang kulang natin, yung pagiging matapat sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng Lucas 6:38? Ninakawan baga ng tao ang Diyos? O ninakawan tayo? O ninakawan natin ang ating mahal na Panginoon? Kaya ang sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Sinabi po, minamahal, ng 6 o 3, talatang 7, ng Malakay, tayo'y nangaligaw ng ating landas. Tayo po'y nagkakanya-kanya ng pagsunod dahil sa turo ng ating relihiyon. At kahit tinuturuan na tayo dito sa buong katotohanan, lumilihis pa rin tayo dahil ayaw nating masagi yung ating kabuhayan, yung ating pananalapi, yung anong mayroon tayo. Pero sinabi ng Biblia, Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, yan ay hindi na pag-aari ng mga tao. Ito po'y pag-aari na ng ating mahal na Panginoon. Ayun ang sinasabi ng Malakay chapter 3, verse 8 to 11, dalhin daw natin ang ating ikasampung bahagi tandog doon sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Tayo po'y pinapanumbalik dito. Ibabalik daw natin yung pag-aari ng mahal na Panginoon. 5:19 po na Ecclesiastes, kunin lamang mo. Kunin mo lamang yung sa inyo. Kunin lamang natin yung sa atin. Huwag na nating pakialaman ang sa mahal na Panginoon. Sa bawat kinikita natin araw-araw, kumikita ka ng 100, ang 20 pesos diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kumikita ka ng isang linggo, 1,000, ang 200 para sa gawain niya ng mahal na Panginoon. Kumikita ka ng 10,000 sa isang buwan, ang 2,000 po diyan, pinakamababa. Dahil yung ikapo po
ay 10% at yung handog ay another 10% na sinabi ng kanyang propeta sa 2 Chronicles chapter 20, hallelujah, verse 20. Ang sabi doon, maminamahal, pakinggan ninyo ang mga utos ng mahal na Panginoon at ang sasabihin ng inyong propeta. Sabi ng propeta ng Diyos, kung gusto mong umakyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan, tapatan mo yung ikapo na hinihiling ng mahal na Panginoon. At patunay dyan, maminamahal, ang Biblia mismo ang nagsasabi. Sa 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlong blessing po ang binabanggit yan. At ang pinakamahalaga dyan, yung huli, yung prosperity ng ating kaluluwa. At si Zacchaeus, maminamahal, ang kanya pong makita lamang ang ating mahal na Panginoon at nung pumasok pa sa kanyang tahanan, kanya agad sinabi na kalahati ng kanyang kayamanan ibigay niya sa duka at 4 na beses niyang dublihin dahil ito'y maniningil ng buwis, ibabalik na sa kanyang mga sobrang sinisingil. At nang dahil diyan, maminamahal, sabi ng mahal na Panginoon, dumarating sa araw na ito sa inyong bahay, sa inyong tahanan, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pero yung pari, maminamahal, na sinabi po ng 18 talatang 12, hallelujah, ng Lucas, hindi tinanggap ang kanyang ikapo lang ang kanyang binigay, at ang kanyang handog, wala. Pagkatapos maminamahal, ang sabi pa niya, nag-aayuno ako ng 2 beses sa isang linggo, hindi po tinanggap ang kanyang pag-aayuno. Dahil ang kanyang gusto, yung pagsasakripisyo ng overnight na katumbas po ni 3 araw na pag-aayuno, ginagawa po ng mga Kristiyano ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, napatunayan natin ang layo ng Metro Manila. Isang pamilya lamang nagumpisa sa gawain ito, ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Tumubo ng tumubo, ang layo ng Maynila makarating dito sa Pangasinan, makarating sa buong mundo ang Jesus Miracle Crusade. Dahil yan sa mga Kristiyanong tinuruan ng kanyang propeta na maging matapat. Tayo yun. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng unang Korinto 4:2, maminamahal, ayaw ng ating mahal na Panginoon masumpungan tayong mga Kristiyano na hindi tapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Kaya kung gusto mong makatiyak sa iyong kaligtasan, magbigay ka ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. May mga prueba na, may mga ebidensya na. Amen. Yung ating mga kapatid maminamahal sa Metro Manila, sila lamang ay nangangalakal, pero hindi sila nakakalimot yung ika-10 bahagi tandog. Sa tuwing dumadalo sila, Miyerkules, Biyernes at Linggo, ibinibigay nila ang ika-10 bahagi tandog. Sinong magakala maminamahal ngayon? Nagpapatotoo na sila. Pabalik-balik na lamang sila sa London. Pabalik-balik na lang sila sa Amerika dahil pinagpala na sila ng ating mahal na Panginoon. Huwag na nating ilalayo dito sa atin. Lahat ng ating napapakinggang nagpapatotoo. Imagine, maminamahal, hallelujah, yung ating kapatid na nagtitestify, ang sabi niya, halos baldi ang pupunuin ng dugo. Maminamahal, ang kanyang anak na ito'y masugat. Pero ang sabi niya, kung hindi matatapat ang mga Kristiyanong ito na ibinibigay ang ika-10 bahagi tandog, sino pong mag-ampat nung tuloy-tuloy na dugo na yan? Ang ating mahal na Panginoon na nakamasid lang sa atin. Kaya huwag nating antay na tayo'y paluin. Huwag tayong mag-antay na tayo po'y paalalahanan. Amen. Makagaya tayo ng ating mahal na kapatid dito, maminamahal, nang sabi niya, na itago niya yung kanyang ikaputandog sa ilalim ng Biblia, na ngailangan sila ng pang-spray ng gamot sa kanilang pananim na mais, na gamit niya, nakalimutan niya, hindi na naibigay, pinalo siya, isang buwan na sa hospital, hindi pa gumaling. Nung kanyang maalala ng kanyang mga anak, ang sabi ng kanyang mga anak, nanay, baka naman nagamit mo yung iyong ikapo at handog at kaya ikay pinapalo. Wala ka namang sakit. Sabi ng doktor, bakit? Talagang grabing panghina na iyong katawan. Naalala niya, nagamit pala niya yung kanya pong ikapo at handog. Ang sabi na, nakalimutan ko, ngayon naalala ko na. Bayaran ko, uwi ako doon sa San Carlos, ibibigay ko ang aking nautang. May kasama na pong 5% yan. Dahil sabi ng 27:33 ng Leviticus, dagdagan mo ng 5%. 5% yung nautang mo na hindi mo maminamahal na
nagastos mo, nagamit mo. Yan ang patakaran lang na ating mahal na Panginoon. At nasa kanang banal na kasulatan yan. Nung siya'y pumunta rito, maminamahal, bumalik siya. Ibinigay na nag-overnight siya. Tapos ng overnight prayer, naglakad na siya doon sa kanila. Pagkatapos malayo-layo pa yung kanila dahil papasok pa, nakasemento naman, naglalakad na siya doon. Ang sabi niya, mga anak, pinagaling na ako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating kapatid sa Butuan City, 2 taon maminamahal, nag-suffer siya. Yung kanyang bronchitis, sakit sa baga. Ang sabi niya, maminamahal, lahat ng binibigay sa akin weekly, 2,000 mahigit, 5,000 yata, 2,500. Maminamahal, ang kanyang weekly. Wala siyang binili ng gamot. Nung bautismo siya sa tubig sa pangalan ni Jesus, ibinigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagulat ng kanyang mga anak, hinanap ang mga pulitos, ang mga garapan ng gamot para sa kanyang bronchitis. Ang sabi niya, nasumpungan ko ang pinakamagaling na doktor nasa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo, maminamahal, sabi niya, wala na akong tinitake ngayon, pero ako'y gumaling. Pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Yun, maminamahal. Proof at ebidensya na totoo itong ating pagpapaliwanag na ito nangyayari sa atin. Kaya kung kayo ngayon, maminamahal, nag-alinlangan pa, alisin ninyo ang mga pag-alinlangan na yan. Ayaw ng ating mahal na Panginoon na mag-alinlangan ang mga tunay na Kristiyano. Pinagaling ka na sa karamdaman mo, nagbago na ang buhay mo, tinugon ang iyong dalangin, tuparin mo na ang pinag-uutos ng mahal na Panginoon. Ibigay mo na ang pag-aari. Pag-aari na ikasampung bahagi tandog ng ating mahal na Panginoon. Hindi iyo yan. Amen? Ating isipin yan, isa sa puso natin, ang ikapu at handog, hindi atin, pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Narito na po ang ating beloved elder, Brother June Dumundon, upang ipagpipray na po ang ating pagkakaloob, nang yan po'y basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God.
tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you po, mga minamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay. At sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo na po tayong lahat upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mangaral. Narito ating beloved preacher, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ating malapang preacher. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at daglay po namin sa mga oras at buhay. Gumumula sa iyo, pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw nito malapayang po lahat sa pandalangin ng aming iginagalang minamahal Evangelista Waldes Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mga manggagawa, humihingi kami kapatawaran sa mga gubusupan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tignan namin nagpagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. At sa aming pag-aaral ng mga salita, lang sa mga salita, patawarin lingkod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lang sa ipan. Ngunit gamitin mo dali yung papapalang espiritual sa aming minamahal kapatid sa dakong ito, lalo ang aming pumaminamal ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga hadlang, gawa ng kaaway, aming sinasaway sa makapangyarihan ng pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po'y makaupo, mga minamahal. Ngunit pa po lahat, ako rin po'y bumabati na isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal Evangelista, ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia, ating mga kwaderno, amen, at ating mga ballpen, at ating itala yung ating pag-aaralan. Parang sa ganun, pagdating natin sa bahay mamaya, babalik-aralin natin ito at ating pagbulay-bulayan ng salita ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Epeso, from the book of Ephesians chapter 5, verses 1 up to 2. Sa Tagalog muna, and then i-flash natin yung English version. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Kayo nga'y magsitulad sa Diyos na gaya ng mga anak na minamahal, at magsilakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ang pag-ibig ni Kristo sa inyo, at ibinigay dahil sa atin ang kanyang sarili, na hain at handog sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Ang sabi sa English, mga minamahal, Ephesians 5:1 to 2, Be ye therefore followers of God, as dear children, and walk in love, as Christ also had loved us, and had given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling sabor. Amen? Amen? Sabi diyan, mga minamahal, ating munang pamagatan na ating pag-aaralan, living as the true followers of Christ. Alam po ninyo, mga minamahal, sa ngayon, napakaraming relihiyon sa ibabaw ng mundo. Amen? Thousands. At bawat isa niyan, they claim themselves as followers of Christ. Kaya nga tawag natin, mga minamahal, Christians. Amen? But following Christ, mga minamahal, is not just like Facebook and Instagram.
na ginagawa lang natin mga minamahal, kapag tayo magpa-follow doon, i-click lang natin yung button and it's done. We are followers. Amen? Hindi lang po ito mga minamahal patungkol sa just be absent or be present. Amen? Remember that during the time or earthly ministry ng ating mahal na Panginoong Hesus, followers are classified in these forms. One, some of the followers are just spectators. Yung mga nandun, mga minamahal, ay talagang napadaan lang, walang magawa sa buhay. Anong meron dyan? Mga marites lang. Amen? Yun naman nandun. Sa dami ng kumpul-kumpulan na yun, kung nasaan man ang mahal na Panginoon. And some of them, mga minamahal, ay sinasabi nating fans. Amen? They follow wherever mahal na Panginoon ay nandoon, pinupuntahan nila. They go region to region. Pero ang ginagawa lang noon, because they wanted to see performance. Paano kaya? Gagaling na naman kaya ang bulag? Lalakad na naman kaya ang pilay? Makakapagsalita na naman kaya ang pipi? Mabubuhay na naman kaya ang patay? Yun ang ginagawa ng ibang mga followers. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. They expect entertainment. Ito yung mga Kristiyano, mga minamahal na ang tinitignan nila yung mga performer. Kaya naghanap sila kapag magaling ang pastor, doon ako, magaling kasi mag-English eh. Kapag nakita nila mga minamahal ay yung nangangaral salita ng Diyos ay medyo hindi makapag-English, sasabihin nila, ano ba yan? Ayoko nang dumalod yan. Amen? These are the kind of Christians or followers na masasabi nating they just be called fans. Mga fanatics. Pero hindi sila naniniwala sa kayang gawin ng Diyos sa kanilang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But we have true worshipers. We have true followers. We have true Christians. May mga taong totoong mga tagasunod ni Kristo. Ito daw po mga minamahal ang sinasabi ng Biblia, atin munang basahin dito sa aklat ng Lucas, Kabanata ay 9, talata ay 23. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Lucas, ang Kabanata po ay 9, at ang talata po ay 23, ito po sinasabi, at sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, maaaring sa ngayon hindi nyo pa ma-appreciate what the message of the Lord is telling us today. Marami pong mga Kristiyano, mga minamahal, they go to church just for compliance. Maraming mga Kristiyano, they go to church because para masabing siya'y Kristiyano. Amen. Amen. Pero pagdating dito mga minamahal, they do their own thing. Ginagawa nila yung kung anong gusto nilang gawin. Amen? Sa mabas, mga minamahal, inaantok eh. Sa mabas, may mga marites na pinag-uusapan. Sa mabas, busy body. Amen? Hindi sila nakakonsentrate sa ginagawang pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung ikaw ang Kristiyanong yan, mga minamahal, sayang ang ginamit mong sabon. Dahil na pumunta ka dito, hindi ka pinagpala na mahal na Panginoon. Dahil ang isip mo malayo sa totoong paglilingkod sa mahal na Panginoon. They are just spectators, fanatics. But there are Christians in here na sinasabi nating true followers of Christ. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, Lucas 9:23, and He said unto them all, if any man will come after me, or will follow me, let him deny himself. Take up his cross daily and follow me. Anong ibig sabihin niya mga minamahal? Times are coming that you don't feel like going, you feel like going to beach. Mas gusto mong pa pumunta sa beach kaysa pumunta sa banal na gawain. Amen? Well, hindi ka masisi, nararamdaman mo yan eh. May mga bagay, mga minamahal na
oras na you feel like drinking liquor. Gusto mo pang mag-inom ng alak or watching movies with friends. Gusto mo pa mga minamahal na pumunta sa piyesta kasama ang pamilya. Madalang kasi kami magkita-kita ng family. Napakahalaga nun. Mas mahalaga pa yan kaysa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, if you want to follow Christ, maaaring sabihin mo mga minamahal na yung ginawa ko, brother, walang masama doon. I want to maintain the camaraderie among families. Gusto ko lang maging malaya. Yan ang gusto ng sarili natin. But if you want to follow Christ, lahat po muna gusto magmana ng langit, pumalakpan ng malakas na Panginoon. If you want to follow Christ, deny yourself. Amen. Anong ibig sabihin mga minamahal? Ayawan mo lahat ng gusto ng iyong katawan. Ang sundin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Totoo yun, napakahalaga na tayo'y magkita-kita, mayroong camaraderie because family is important. Amen? Pero you have all the days of your life. But God is saying, come Wednesdays, Fridays, Sundays. Yun lang. Yun lahat ng araw, iyon na. Pati ba naman ang para sa Diyos kukunin mo pa? But if you want to follow Christ, deny yourself and follow the will of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi natin pwedeng sabihin, naiintindihan ako ng Diyos. Totoo, naiintindihan tayo mahal na Panginoon, pero hindi pwedeng gawing scapegoat yan. Amen? Amen? Dahil kung talaga tayong mga minamahal ay mayroong time management sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, give unto Caesar which is due Caesar, but give unto God what is due our God. Ibigay mo kay kaibigan mo, sa pamilya mo, ang para sa kanila, pero ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Ano mang rason, ang dahilan mo diyan, kapatid, ang para sa Diyos ay para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mayroon ka nakakausap, sabi ng brother, tao lang. Amen? Totoo yun, tao lang tayo. Pero hindi yun sapat na dahilan para tayo ay makapag-desisyon na parating i-second priority natin ang mahal na Panginoon. Sa totoo lang, parating mo sinasabi, hindi naman talaga nakikipag-contest ang mahal na Panginoon. Hindi dapat i-contest mo yan. Pamilya mo ba o Diyos? Dahil walang ka-contest o walang may tatapat sa pagiging Diyos ng ating mahal na Panginoon. He is far beyond. Amen? Kayo mga nag-iisip, anong pipili ko? Diyos o trabaho ko? Never. Diyos ay Diyos. Trabaho ay trabaho. Amen? So kaya kapag tayo po mga minamahal na nag-iisip ng mga bagay na yan, hindi natin sinasabing, ay, dapat, ginagawa natin, ay, dapat Diyos muna. Walang masama doon. Pero ang hinahanap ng Diyos, kung yung priority mo ay Diyos, paano yung second priority mo sa buhay? Nasaan ang Diyos doon? Yung pangatlong priority, kung yung second priority mo ay sinasabi mo, family, o nasaan ang Diyos sa family? Kung ang third priority mo ay pag-aaral, nasaan ang Diyos sa gitna ng iyong pag-aaral? Kung ang fourth priority mo ay business, nasaan ang Diyos sa iyong paghahanap buhay? Yun ang sinasabi ng mahal na Panginoon. In everything that you do, dapat kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag niyong ikumpara ang Diyos sa mga kung anong meron tayong gusto natin sa buhay. Dahil hindi masama yan. Yung paggawa natin, pagtrabaho, pag tayo'y makipagkapwa-tao, hindi masama yan. Pero ilagay natin ang Diyos sa ating ginagawa na yan. Siguraduhin mo na kapag ikaw ay nandito sa banal na gawain, Kristiyano ka. Pag uwi mo sa bahay, Kristiyano ka pa rin. Pagpasok mo sa paaralan, Kristiyano ka pa rin. Kapag kasama mong yung barkada, dapat Kristiyano ka pa rin. Hindi nagbabagot, hindi nawawala ang pagiging tunay na anak ng Diyos mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. There are times na sinasabi natin,
Kaya ako ginagawa yan, hindi ako dadalo dahil nasaktan ako, brother. Amen? Tinisod kasi ako ni sister at ni brother. Ang ginawa, pinagchichismisan ako, minaritis ako. Kaya ayoko na masakit ang loob ko. Yung aking brother, ang aking sister, inutangan ako tapos tinakbuhan ako. Minahal ko si sister, minahal ko si brother, pero hindi sinuklian ang pagmamahal ko. Mga ganong mga drama sa atin, mga minamahal. Amen? Amen? Ang nagsasabi noon, sarili mo. Kung nararamdaman mo yan, normal kang tao kasi. Pero ang sabi ng Biblia, if you want to follow Jesus, deny yourself. Yung pain na yan na nararamdaman mo, kailangan mong tiisin, masunod mo lamang ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang ilan, bakit ang ilan mga minama, nare-rebuke? Pagkatapos ng rebuke, akala mo sa susunod na gawain, hindi mo na makita. Pero bakit nandito pa rin? Because they want to follow Christ. They ignore the pain, embarrassment of their lives. Ini-ignore nila yon. Bakit? Mas mahalaga pa si Kristo kaysa anumang kahihiyan kanilang naramdaman. Bakit? Ang pinakamas mahalaga sa kanilang buhay ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, kaya ako inaantok kanina, medyo tinatamad ako eh. Napuyat kasi ako eh. Ang dami ko kasing ginawa eh. Nag-ML ako eh. Amen? Malungkot ako eh, kaya hindi ko maintindihan. Wala ako sa mood pumalakpak, brother. Sana naman maintindihan mo ako. That is yourself. You are here hindi para magpahinga. You are here to worship the Lord. Nandito ka para pumuri sa Diyos. Nandito ka para bulay-bulayin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Nandito ka para makausap mo, mahal na Panginoon, na kahit anumang sakit na nararamdaman mo, if you tell your pains unto God, He is willing to listen. Handang makinig ang ating mahal na Panginoon. Bible said, kung sinasabi diyan mga minamahal, sabi daw, at ulitin ko lang yung talatang ating nabasa. Sabi diyan, and He said to them all, if any man will come after me, let him deny himself. And the second thing is, take up his cross. Hindi sinabi ng mahal na Panginoon, take up my cross. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, take up your cross. Ibig sabihin, mga minamahal, may kanya-kanyang cross ang bawat Kristiyano. Lahat magsabing amen. May kanyang ginawang cross ang bawat isa. Yung isa mabigat, yung isa magaan, yung isa immune na, bagamat mabigat, nakangiti pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? But you have to carry your own cross. Sabi ng talata, mga minamahal, kapag hindi daw natin ating dinala ang ating pong mga kanya-kanya mga cross, mga minamahal, we are not worthy sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 8, talata 21 hanggang 22. Kindly. Aklat po ng Mateo, Kabanata 8, talata 21 hanggang 22. At ang isa naman sa kanyang mga alagad ay nagsabi sa kanya, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Datapwat sinabi sa kanya ni Jesus, sumunod ka sa akin at pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. True followers, as per viewed by Jesus, should supremely love God. Amen? Amen? Pag sinabing supremely, ay dapat mga minamahal, when there are so many loves that you have in your life. Amen? May mga bibiko ka. May mga love natin diyan, mga minamahal. But God should be supremely loved by all. Dahil ang sabi diyan, another of His disciples said unto Him, Lord, payagan mo ako. Suffer me first to go and bury my father. But Jesus said unto him, follow me and let the dead bury their dead.
Kung titignan niyo ang Google, mga minamahal, the Jews tradition, napakahalaga. It is their supreme duty na paglingkuran ang kanilang mga magulang. Especially in moments like departing loved ones. Amen? Napakahalaga nun. At kapag ikaw ay wala doon, masasabing ikaw ay suwail na anak. Amen? Pero ang sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, let the dead bury their own dead. Ibig sabihin, mga minamahal, unahin mo ang paglilingkod sa Diyos. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, bakit mo kasi itatapat ang paglibing sa araw ng gawain? Sino nagsabing bawal maglibing ng Martes? Sino nagsabing bawal maglibing ng Lunes? Amen? Itatapat mo pa sa Miyerkules. Itatapat mo pa sa Linggo. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos. Now, whatever is the reason you have, unahin at unahin natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kindly, Mateo 22, talatay 37 hanggang 38. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 37 hanggang 38. Ito po sinasabi, at sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, memoryado na yan ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Ang sabi diyan, love your God with all, sabi niya, thy God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first great commandment. Amen. With all your heart, with all your mind, and with all your soul. Dapat daw yun ang gagawin natin, the supremacy of our love for God. Amen? Tandaan po natin, mga minamahal, hindi natin sinabing hindi mo mamahalin na yung pamilya. Hindi natin sinabing hindi mahalaga na tayo ay maghanap buhay. Hindi natin sinabing hindi mahalaga ang ating maging focus sa ating kanya-kanyang trabaho, mga minamahal. Nor we are not saying na hindi mahalaga ang profesyon natin sa ating buhay. Mahalaga lahat yan. Pero the supremacy, the importance na napakahalaga, kung ikaw ay masabing followers, true followers of Christ, dapat binibigyan halaga ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 10, talatay 37 hanggang 38. Ang Ebanghelyo sa Mateo, Kabanata po 10, at ang talata po 37 hanggang 38. Amen. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. 38. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Klarado ang sinabi ng mahal na Panginoon. Hindi niya sinabing huwag mo mahalin ang nanay at tatay mo. Sabi na kasi na ilang nakausap ko, sabi niya, ibig ba sabihin yan, Diyos na lang ang aking parati, hindi ko napansinin ng mga magulang ko? Hindi ganoon ang sinabi ng mahal na Panginoon. Ang sinabi ng mahal na Panginoon, sa sinumang, he that loveth father or mother more than me is not worthy of me. So, mahal mo pa rin sila. Sampulan ko kayo, mga minamahal. Mahal na mahal natin ang mga magulang natin. Pero there are times, mga minamahal, unang-una lalo kapag hindi sila Kristiyano, sasabihin nila, huwag ka nang dumalo. Huwag ka nang maging Kristiyano. Huwag ka nang pumunta dyan sa Jesus Miracle Crusade na yan. Buong araw, ang gawin na lang natin, magkasama na lang tayo. Alagaan mo na lang ako. Amen? Amen? O, sino susundin mo?
mahal ko kasi ang magulang ko eh. Unahin ko na lang ang nanay ko at tatay ko. Amen? Pero pwede mong ipaliwanag sa kanya, tatay, nanay, kaya ako pupunta sa Jesus Miracle Crusade ay para ipanalangin ka at ikaw ay gumaling. Mas matindi pa yan na pagmamahal kaysa yung magsama kayong dalawang doon lang kayo at walang mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So it's just a matter of showing to them na yung ginagawa mong paglilingkod ay hindi yan baliwala, hindi yan pampatay ng oras lang. Yung ikaw ay nandito, mga minamahal, sinimulan mo sa alas 9 hanggang mamayang alas 4, mga minamahal, ay hindi dead hour yan. Yan ay fruitful hour. Isang mabungang oras dahil sa oras na yan, kausap mo at kapiling ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan kaya tumitigil sa paglilingkod. Bakit? They thought it's just matter of time. 9, alas 4, alas 3, uwi na tayo. Every second sa gawain ng Diyos ay napakahalaga. Kung ikaw ay nakaidlip, nawalan ka na. Nasayang na yan sa iyo. Kaya kapag nandito ka mga minamahal, wala kang gagawin kundi 100% pinapakinggan mo lahat ng patotoo. Bawat panalangin sumasama ka, bawat pagpupuri ginagawa mo dahil ang ginagawang pagpupuri ay hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Don't you know na sa pagtalon-talon na ganyan, yung pagpupuri ganyan, pinagtatawanan ng mga makasanlibutan yan, pero dyan gumaling ang kanser, dyan gumagaling ang bulag, dyan gumagaling ang lumpo, nakakalakad. Bakit? Ang inuuna nila ay ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen! Hindi mo kailangan doktor, mami naman. Hindi may paliwanag ng doktor yan eh. Kaya marami tayong kapatid ng mga doktor eh. Because they themselves, hindi nila may paliwanag paano gumagaling ang isang may cancer. Ang ginagawa lang magpuri, mag-fasting, maglingkod sa mahal na Panginoon, sasayaw-sayaw. Amen? Amen! Pero pinagagaling ng Diyos. Sabi ng doktor 1985, done ka na, you're dead. Pero ngayong buhay pa rin. Bakit? Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! He that loveth his father and mother more than me is not worthy of me. And he that loveth his son or daughter more than me is not worthy of me. Be clear of that. Darating ang oras na ang iyong mga anak magsasabi, ayoko na, bahala kayo dyan. Huwag kang sumama diyan. Hayaan mo lang siya, sinabihan mo na siya kung anong kalooban ng Diyos. Amen? Ipaalala mo lang sa Kanya, mahal ka ng Diyos, pero kapag lumayong Diyos sa iyo, mawawala ka na lahat ng mga pinagtatangkik na meron ka. Yun lang ang tanging natin magagawa. But if they decide to still go away, it's their decision. Dapat ikaw, alam mo kung anong kalooban ng Diyos, mananatili ka sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Because those people who love their sons and daughters more than God is not worthy of God. Amen. Hindi sinasabi, inuulit ko, na huwag mo na silang mahalin. Love them. But when it comes to choosing decision, whether they go to their own at ikaw pa sa mahal na Panginoon, sabi nga ni Joshua, kung masama sa inyo, tangin nyo ang maglingkod sa Diyos. Halala, bahala kayo. But as for me and my house, we will serve the Lord. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? That is very a firm decision. Without God, we can do anything. You cannot do anything. Wala tayong magagawa. Amen? So, anong gagawin mo? Hihiwalay ka pa ba sa Diyos mo? Hayaan mo na lang bang lupay-pay ka? Amen? Ikaw ay mawala. Hayaan mo lang bang nakawin ng jablo yung pananampalatayang meron ka? Dahil whatever reason you are telling me, ay sinasabi ng Biblia, be wise, Christian. Maging matalino tayo, mga minamahal. Amen? Ang tagal na natin naglingkod. 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years. Amen? And then isang araw, bigla mong sasabihin, ayoko na maglingkod. Other way of saying, sinayang mo ang oras mo na 40 years na naglingkod. Eh kung sa una pa lang hindi ka naglingkod, eh di wala ka nang abutin na 10 years. Patay ka na noon.
Pero bakit ka buhay? Dahil pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Bakit ka pinagpala ngayon? Dahil tuloy-tuloy mong pinaglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang nagsasabi lang sa iyo na naging waste ang paglilingkod mo sa Diyos. Naging walang kabuluhan. Sabi na ilan, mas maganda pa ngang hindi Kristiyano kaysa Kristiyano. Mahiya kayo sa sarili natin mga sinasabi na yan. Mahiya tayo sa mahal na Panginoon. Despite all na ginagawa ng Diyos sa atin. Kilabutan tayo kapag gano'n ang ating mga napapakinggang mga salita. Amen? Bakit? Kung wala ang Diyos, wala tayo ngayon dito. Yan ang napakainam at dapat isiksik na mga anak ng Diyos. Kaya kapag ikaw ay nahihirapan, kapatid, isipin mo lang, hindi ka dapat pansinin ng Diyos, pero pinansin ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? And there, you strive to gawin mo lahat para ikaw ay muling bumalik sa kainitan. Gawin mo, hindi po pwedeng babalik ang kainitan mo na nakaupo ka lang, na wala kang gagawing effort. Tandaan niyo yan, parati ng sinasabi ng mga pastor. Kung kinakailangan manalangin ka at nanalangin ka, hindi mo pa rin madama, kanan mo nakakadama ng banal na presensya, ikaw wala pa rin magawa. Do the agonizing prayer. Amen! Sa mga matatagal na mga Kristiyano, mga naririnig natin ng salitang yan. Do the agonizing prayer. Anong ibig sabihin niya mga minamahal? Ang ilan, inuuntog nila yung kanilang tuhod. Mahal na Panginoon, maawa ka sa akin, nakabagan mo ko. And there, nararamdaman nila ang pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Sabi dito mga minamahal, and he that taketh not his cross, and follow it after me is not worthy of me. Brother, para dire-diretso yung paglilingkod ko, ano kaya? Hindi ko na lang kaya pansinin yung mga cross na meron ako. Yung problema ko, yung mga sumasakit ang ulo ko, ayaw ko na lang, balas niya sa buhay nila. Hindi niya sinabi, mga minamahal, na iwasan mo ang iyong cross. Ang sabi diyan, take up your own cross. Ibig sabihin, walang tumatakbong Kristiyano. Amen? Hinaharap ang problema. Sinusolve ang problema ng may katapangan, espiritual. Amen? Hindi mo pwedeng takbuhan mo ng takbuhan ng problema. Hahabulin at hahabulin ka niya. Harapin mo ang iyong problema kasama ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw ay may problema, natatakot ka parati sa buhay, harapin mo yan. Amen. Sabi ko nga sa inyo, kwento ko sa inyo, mga minamahal, ang unang problema ko ay ako'y nahihiya na makita ako ng aking mga kaibigan dyan sa Bonifacio Street noon, ako'y naglilingkod sa Diyos. Amen. Dahil barakong-barako, akala natin ito, walang silbi. Yan ang isip natin before. Ito ay para sa mga walang magawa sa buhay. Ang paglilingkod ay mga taong hindi nag-aral. Yan ang mga gano'n natin, napakababantingin natin sa mga Kristiyanong katulad natin before. Amen? Kaya sometimes pati tayo nahihiya, tayong makita ng ating mga kaibigan. Hindi lang nila alam, mga minamahal, na tayo'y mga prinsipe at prinsesa. Amen? Oh, totoo yan mga minamahal. Sabi ko nga, mayroong isang bata, tinutokso sa eskwelahan. Sabi, ano ba yan? Nabalita nila, bagamat mayaman sila, nabalita nila isang araw, biglang siya pala'y ampun. Di ba? O siya, dumating sa kanya mga kaklase, siyempre, adopted. Siyempre, masama ang loob niya mga minamahal. Uwi siya sa bahay, sumbong siya sa tatay. Sabi sa tatay niya, Tay, totoo ba na adopted ako? Amen? Sabi ng kanyang tatay, oo, adopted ka. Pero naramdaman mo ba na naging adopted ka? Sabi ng bata, oo nga naman. Lahat naman ng nirequest ko, lahat ng kailangan ko, pag-aaruga sa akin kumpleto. So ngayon, anong pagkakaiba ng adopted sa tunay na anak kung ang pagkalinga sa iyo ay katulad ng isang tunay na anak? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun, mga minamahal.
Kaya ikaw ay adopted, sabi niya, bagamat adopted ka, pero you are especially loved by the family. Alam niyo, yung bata mga minamahal, bumalik sa eskwelahan kinabukasan, pagdating niya doon sa gate, nandun na naman ang mga bullying, mga classmate. Sabi nung classmate niya, adopted, dito na naman siya, adopted. Alam niyo, yung bata, dahil alam niya yung purpose na kinaroon niya, sinabi lang niya, ngiti-ngiti, special. Panawagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung kilala mo ang sarili mo, bakit mo pa babayaan maapektuhan ka ng mga bagay na yan? We are loved by God, especially. Kaya nga may kanta tayo, especially, delivered especially. Amen? Dahil tayo ay special na pagmamahal ating natatanggap mula sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. True followers long for God's care and love, not God's material blessing. At totoo daw, followers ng ating mahal na Panginoon ay ang kanyang sinusundan ay hindi dahil sa kung anong makukuha niya sa mahal na Panginoon ng mga material. Amen? Hindi dahil sa pagkuha lang niya ay yung galing lang, pagaling karamdaman lang. Hindi lang yun. Mas malalim pa. Mga minamahal. Amen? Ang hinahanap daw ng mga tunay na followers ng ating mahal na Panginoon ay yung pagmamahal na pwedeng ibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang kagalingan niyang pinag-uusapan diyan. Hindi lang material na bagay lang ang pinag-uusapan diyan. Sabi diyan, name it and you can get it. Kapag ikaw ay minahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mateo 8, malapit na po tayo magtapos. Mateo 8, talatay 19 hanggang 20. Amen. From the book of Matthew, chapter 8, verses 19 up to 20. Aklat po ng Mateo 8, talatay 19 hanggang 20. At lumapit ang isang iskriba at sa kanya'y nagsabi, Guro, susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon. At sinabi sa kanya ni Jesus, may mga lungga ang mga sora at may mga pugad ang mga ibon sa langit. Datapwat ang anak ng tao ay walang kahiligan ang kanyang ulo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming mga Kristiyano before, followers of Christ, na sila'y pumupunta dahil, ay, pinagpapala kasi. Narinig niya yung patotoo. Amen? Na ang Kristiyano, mahirap lang ang buhay. Ngayon, pinagpala na. Amen? Meron narinig niya, patotoo mga minamahal na kapag bagamat siya'y mababa lang na pagkaroon, ngayon manager na. Amen? So, ang ginagawa ng ilan mga minamahal, pumupunta sila doon. Merong isang tao, mga minamahal, na talagang skriba. We know what the scribes are. Amen? Sometimes they don't have time na talagang maglingkod sa mahal na Panginoon. Kagaya natin noon. Amen? At sila, mga minamahal, sabi niya, susunod ako sa iyo, mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, ni hotel, ni bahay, ni silong, waiting shed, wala ako. Ano, susunod ka pa ba? Amen? Amen? Kung tayo'y tanungin ngayon, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon, sasabihin sa iyo, ang anak ng Diyos, ang anak ng tao, sabi niya, lumapit sa skriba ngayon, nagsabi, Guro, sunod ako sa iyo. Saan ka pumaroon? Sinabi sa kanya, ni Jesus, may mga lungga ang sora, mga daga, may mga pugad ang ibon at langit, datapwat ang anak ng tao walang kahiligan ni ang kanyang ulo. Ano? Mahirap lang ako, wala ka makukuha sa akin, susunod ka pa ba? Ang ilan mga minamahal, kapag sabi nila, wala pala magpapala dyan, ayoko na. Amen? Akala ko ba, meron akong madrigal ng pera kapag ako'y naglingkod dyan, bakit kayo wala pa? Akala ko ba may kotse ako kapag ako'y naglingkod yan? Amen? Kasi ang tinitingnan ng ilan, they're just there because of something na pwede nilang makuha materially. Pero sabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay mahal ng Diyos, lahat ng pangangailangan mo kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit ang ilan lumilipat, ang ilan umalis, ang ilan tumitigil, ang ilan di magawa maglingkod dito? They thought
doon, air condition kasi ang banal na gawain. Dito, mainit. Paypay ka ng paypay. Amen? Pero doon, air condition nga. Pero mamaya, tulog na. Mamaya, mga minamahal, relax. Yan, lamig para silang nasa mall. Amen? Dito, mga minamahal, you really have to strive hard. Bagamat inaantok ka na, talaga tudo. Bakit? Mas mahalaga, mapakinggan mo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ng Kristiyano. May kadahilanan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Gusto niya tayong ihanda para nang sa ganun, mga minamahal, makita natin, makita ng mahal na Panginoon ang ating sarili. Handa ka na ba sa pagpapala na ibibigay ko sa iyo? Hanggat hindi mo na ihahanda ang sarili mo sa pagtanggap ng pagpapala na yan ang magiging dahilan upang ikaw ay mawala sa Diyos. Kaya kailangan tiisin mo lahat ng pagtuturo ng Diyos. Walang mangyayari sa iyo unang yayari na hindi niya pinayagan. Pinayagan niyan para sa ating ikabubuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Look at the verse, mga minamahal. Even sinners, the scribes are encouraged. Hali kayo, mga skriba, Pariseo, hali kayo. Sabi niyan, and the driving force of following is not the material blessing. Hindi yung ikaw dahilan dahil kung ano makukuha mo sa mahal na Panginoon. Amen? Santabi mo lang yan. Sabi ko nga, mga bonus yan. Ang main purpose kung bakit natin gustong maglingkod sa mahal na Panginoon, unang-una, magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Isama tayo to the royal family of Christ. Amen? Mapabilang tayo sa mga flock ng ating mahal na Panginoon. Kawan ng Diyos. Pag tayo napabilang doon, mga minamahal, hindi mo malalaman kung saan nanggagaling ang mga pagpapala. Dumarating lang yan dahil ang Diyos masagana kung siya'y magbigay ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. See King Solomon, kindly. First King, last 2 verses. Unang Hari, Kabanata 3, talatay 8 hanggang 13. Kindly. Lahat po muna ng hindi inatok, pumalakpak muna ng malakas, mga minamahal. Amen. Kindly. Dito po sa aklat ng unang mga hari, sa Kabanata ay 3, sa talatay 8 hanggang 13. At ang iyong lingkod ay nasa gitna ng iyong bayan na iyong pinili, isang malaking bayan na hindi mabibilang o matuturingan dahil sa karamihan. Bigyan mo nga ang iyong lingkod ng isang matalinong puso upang humatol sa iyong bayan, upang aking makilala ang mabuti at ang masama, sapagkat sino ang makahahatol dito sa iyong malaking bayan? At ang pangungusap ay nakalugod sa Panginoon. That's right. Na hiningi ni Salomon ang bagay na ito. At sinabi ng Diyos sa kanya, sapagkat iyong hiningi ang bagay na ito at hindi mo hiningi sa iyo ang mahabang buhay o hiningi mo man sa iyo ang mga kayamanan o hiningi mo man ang buhay ng iyong mga kaaway, kundi hiningi mo sa iyong katalinuhan upang kumilala ng kahatulan. Narito, aking ginawa ayon sa iyong salita. Narito, aking binigyan ka ng isang pantas at matalinong puso, na anupat walang naging gaya mo na una sa iyo o may babangon mang sino man pagkamatay mo. At akin namang ibinigay sa iyo ang hindi mo hinihingi, at ang kayamanan at gayon din ang karangalan, na anupat walang magiging gaya mo sa mga hari sa lahat ng iyong mga kaarawan. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Hindi mo kailangan sabihin isa-isa ang pangangailangan mo, mga minamahal. Amen? Unahin mo lang ang kalooban ng Diyos. Isa lang. Si Solomon, mga minamahal, ang tanging kanyang hiningi, mga minamahal, ay paano pangasiwaan ng may katalinuhan ang bayan na napakakapal. Inuna niya ang kanyang tungkulin sa paglilingkod sa Diyos. Hindi niya inisip, mga minamahal, ay patayin mo lahat ng mga magiging ayusin ko yan, pero mahal na Panginoon, dapat patay lahat ang kalaban ko, ha? Mahal na Panginoon, dapat may superpowers ako, ha? Mahal na Panginoon, dapat marami akong army, ha? Hindi ganoon ang si Solomon, mga minamahal. Ang kanyang inuna na hiningi sa Diyos
ay kung paano niya ganapin ang kanyang katawagan. Ang paglingkuran at imaneho ang bayan ng ating mahal na Panginoon. Anong katawagan meron ka, kapatid? Hilingin mo yan na iyan ay ganapin mo ng buong sarili, buong puso, buong isip. Gawin mo yan. Ask the Lord. Kagaya ni Solomon, mga minamahal, Lord, give me wisdom and discerning knowledge para mapangasiwaan kong napakakapal mong bayan. Kung ikaw ay mang-awit, Lord, give me enough talent na manang sa ganun maging karapat, dapat ako sa bawat awitin ko, ikaw ang aking mapalugdan at hindi ang tao, ni ang aking sarili. Kung ikaw ay manunugtog, Lord, mahal na Panginoon, bigyan mo ng sapat na kaalaman, maitama ko ang aking bawat notang ginagawa, dahil ito'y ginagawa ko upang ikaw ay aking maitaas at aking mapaglingkuran. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay manggagawa, Lord, bigyan mo ko ng patience. Tulungan mo kong makita ang bawat araw na ginagawa mo sa aking buhay upang mawala sa akin ang pagkabagot, kundi aking makita at maramdaman ang kagalakan of all people. Ako isa sa pinili mong isa sa iyong mga manggagawa. That is the knowledge. Amen? Kung yan ang inilig natin, mga minamahal, ang sabi ng Diyos kay Solomon, sabi ng Biblia, mga minamahal, and the speech pleased the Lord. Yung panalangin natin na yan, nakakalugod sa tainga ng ating mahal na Panginoon. Pumalagpak po tayo ng malakas, mga minamahal, that Solomon asked this thing, and God said unto him, because thou hast asked this thing, and hast not asked for thy long life. Hindi niya sinabing, hindi mo kasi hiningi yung mahabang buhay mo. Hindi mo sinabing air condition ang kwarto mo. Hindi mo hiningi na ikaw ang pinakamagandang boses para maging sikat ka. Amen? Sabi din mga minamahal, neither had asked riches for thyself, nor has asked life of thine enemies, but hast asked for thyself understanding to discern judgment. Behold, I have done according to thy word. Ibibigay yon sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi tayo mga minamahal nagagamit fully ng mahal na Panginoon dahil hindi tayo nananalangin kung paano natin payabungin ang ating kanya-kanyang katawagan. Tinawag nga tayo ng mahal na Panginoon bilang mga awit, bilang manunugtog o whatever assignment na nasa atin. Pero hindi tayo nananalangin sa Diyos. Mahal na Panginoon, paano ako maging karapat-dapat sa iyo? Amen? Nagiging mga awit na nga ako, meron na nga akong uniform. Elder na nga ako, no? May barong na nga ako eh. Amen. Pero paano pa kita mapapalugdan? Dapat araw-araw. Dapat today is better than yesterday. Yun ang iniisip ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong hayaan, mga minamahal, that today is just the same as yesterday. Nor today ay dapat pababa na kaysa yesterday. Hindi ganun. Dapat ang tinatanong ng mga anak ng Diyos, paano ko mapapaganda pa ang paglilingkod ko sa iyo, mahal na Panginoon, sa araw ng bukas? Nagawa ko na ito, okay na yan. How can I make this better for tomorrow? Yun dapat daw ang pinapanalangin ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Kung ikaw ay adult choir, have you tried praying that one? Kung ikaw ay choir, Jesus Finest Choir ka, Children's Choir ka, Youth and Singles Choir ka, is that the kind of prayer na ginagawa mo? Kung yan, good yan. God hears. God is pleased in thy word. Naggagalak ang Diyos sa iyong mga binabanggit na mga salita. Pero kapag hindi mo naiisip ang bagay na yan, yan ang dahilan kung bakit mo ina-abandon ang iyong pagkatawag. Iniiwanan mo pagiging manggagawa. Iniiwanan mo pagiging elder. Iniiwanan mo pagiging choir member. Because you do not desire to be better daily sa paglilingkod sa mahal na Panginoon.
Ang gusto mo, ikaw na lang, basta importante, sige lang. Fan ka na lang, hindi ka followers ng ating mahal na Panginoon. Dapat true followers, desire tomorrow should be better than today. Bukas ay dapat mas maganda pa na gagawing paglilingkod ko kaysa sa ngayon. Bakit? Iyon nakakalugod sa paningdinig ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat magsabing amen. Alam po niyo mga minamahal, maaaring magsabi ng ilan, brother, hindi mo kasi alam eh. May pinagdadaanan ako eh. Amen? Grabing pinagdadaanan ko, kaya kailangan maintindihan mo ako eh. Huwag ako. Amen? Wala akong magagawa sa'yo. Kausapin mo ang Diyos. Amen? Hindi kayo naglilingkod sa ating binabatid na preacher. Hindi kayo naglilingkod sa beloved children. Hindi kayo naglilingkod sa mga pastor, beloved pastor, nor any person. Hindi tayo naglilingkod. Ang ating pinaglilingkuran ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kung mayroon kang gustong ipaliwanag, huwag sa amin. Magpaliwanag ka sa Diyos. That despite pagpapalang ibinigay sa iyo ng Diyos, nagagawa mo pa rin takbuhan ng katawagan meron ka. Kung meron kang sariling desisyon, meron kang sariling kaparaanan o dahilan sa iyong buhay, kung bakit dati-dati malakas ka magpuri, ngayon nanghihina ka na, some of you, they go away. Huwag sa amin magpaliwanag. Magpaliwanag ka sa Diyos na nagmahal sa iyo. Magpaliwanag ka sa Diyos na nagpala sa iyo. Magpaliwanag ka sa Diyos na walang ginawa, kundi ibigin at mahalin ng bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niyan, I have done according to thy words, yung hiningi mo. I have given thee a wise and understanding heart, sabi niya kay Solomon, so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any rise like unto thee. Walang magiging katulad mo. At kung mayroon pang susunod, wala nang susunod sa iyo. Yan ang pagpapalang natanggap ng isang Kristiyano na ang kanyang puso ay ganapin ang kanyang katawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi pa dyan mga minamahal, and I have also given thee that which thou hast not asked. Ibinigay ko din sa iyo yung bonus. Hindi mo hiningi, pero ibinigay ko sa iyo. Amen. Amen. Nakakalimutan niya ng mga anak ng Diyos. Sabi nila, gusto ko na ganito, gusto na. Pag hindi nasagot yun, kukumpli sila sa Diyos. Ano ba yan? Hindi ako sinatugot ng Diyos. Pero hindi nila nakikita mga minamahal. Napakaraming kanilang natatanggap sa Diyos. Even hindi nila hinihingi, pero ibinibigay pa rin ng Diyos. Amen? Amen? Kung alam mo lang ang tutong kalagayan ng taong nasa ospital, yung hangin niya binabayaran ng oxygen per tank, thousands, makahinga lamang siya. Ikaw, libre ang hangin, pero hindi mo magawa laman ng pasalamatan ng Diyos. Amen? Doon sa kulungan, gustong-gusto nila maging malaya, pero hindi nila magawa dahil na may rehas na kapalibot sa kanila. Ikaw, you can go anywhere. Sabi mo, hindi yan blessing galing sa Diyos? Doon sa mga parting may gera, bawat araw may takot, may gutom dahil sa gerang nangyayari. Hindi sila makatulog, gusto nila maging mapayapa, hindi nila magawa dahil sa gerang nangyayari. Ikaw, payapang-payapa kang nakakatulog sa iyong tahanan, kasama mo ang iyong pamilya, then you are going to tell me, hindi ka pinagpala ng Diyos? Amen? Yung mga may sakit, hindi makalakad, hindi makatayo, dahil sa kanilang karamdaman, ikaw, nakaka-shopping ka, nakakatlundag ka, nakakasayaw ka, nakakapagsalita ka, then you're going to tell me, hindi ka pinagpala ng Diyos. Nasaan ang puso mo? Nasaan ang ginagawang paglilingkod sa mahal na Panginoon? But God is saying, ang sabi ng mahal na Panginoon, even prayers na hindi mo ipinapanalangin, anak, ibinigay ko pa rin sa iyo. Ibibigay ko pa rin sa iyo. Ganun kamahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang inaasahan lang niya,
Nawa, sa ating buhay, makita natin ang kahalagahan ng ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Madalas natin nakakalimutan ito, mga minamahal. God never left us alone. Hindi niya tayo kailanman pinabayaan. Hindi niya tayo kailanman pinabayang mag-isa lang. Maring sabihin ng ilan, I do not deserve this. Amen? Hindi ko deserve na ako'y pagalitan. Hindi ko deserve na ako'y ipahiya. Hindi ko deserve na ako'y ganitong aking kinahinatnan. Nakakayan, hindi ko makatingin sa maraming tao. Pride lang yan. Amen? Iprito mong muli yan. Amen? Yung pride na yan, hayaan mo yan. Amen? Tunawin mo yan sa pamamagitan ng pag-fasting. Tunawin mo yan sa pamamagitan ng pagpupuri at paglilingkod na may kainitan sa Diyos. Lahat yan mawawala dahil nanguna sa iyo ang katawagan na meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But if you keep on saying, I don't deserve this, gusto mong malaman kung anong deserve ng bawat isang hindi naglilingkod sa Diyos? Lahat ng gustong malaman yan, pumalakpak muna ng malakas. This is what we deserve. Roma 3:23. Ang sabi dito, beloved instrumentalist please, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat ng tayo, mga minamahal, nagkasala tayo sa harapan ng Diyos. Lahat ng nagkasala, sumigaw ng praise the Lord. Huwag ka nang magsinungaling, walang taong walang kasalanan. Lahat tayo nagkasala. And you know what we deserve? Ang sabi ng Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. We all deserve death, both physical and spiritual death, dahil sa ating mga pagkakasala. Then magmamalaki tayo sa Diyos. Amen? Amen? We don't deserve anything. We deserve death. But because of the love and mercy of Christ, yung kanyang pag-ibig sa atin, binigyan tayo ng pag-asa. Ikaw, ako. Amen? Binigyan tayo ng pagmamahal ng Diyos. And that is the reason na dapat mong mag-isip-isip, kapatid, sa oras na ito. Sa mga kapatid ko, even those who are listening and watching us right now, pag-isipan mo, think, ito bang ginagawa ko ngayon? Is this the way how I thank my God? Ito ba ay dapat lang na gawin ko para ko pasalamatan ng aking Diyos? Ito ba? Dapat ba ito? Yung pagre-rebelde ko, yung aking pag-alis, yung aking paggawa ng mga bagay na hindi ko dapat gawin, ito ba ang tamang pagbigay ng pagpapasalamat sa Diyos? Think. But God, I'm praying through the prayers of our beloved pastor, our beloved workers, maisip nyo ang tama at dapat gawin. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. What love defines this love we shown us, that you should be born His sons, and others precious, even greater love this world has never seen. When He hung on that tree, oh why would He do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history.
praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you for choosing me to be your child. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Greater than all my sins. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That lifted me from the dead, set my feet on the solid ground, with a firm place to stand. Lord, I've always been trust in your love. Oh God, thank you for loving me with all the stripes you made history. Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee. Oh God, thank you. Minamahal, listen. Gusto ng Diyos sa bawat araw ang kanyang mga anak patuloy nagtitiwala sa kanya. Searching our hearts. Ito ba ang tamang paglilingkod ko sa Diyos? Nagagawa mo talikuran ng katawagang meron ka. Si Solomon, ang tanging hiniling niya, paano kampanan ang kanyang katawagan na pangunahan ang napakaraming anak ng Diyos. At dahil sa kanyang ginawa, sabi ng mahal na Panginoon, ibinigay ko ang request mo, anak. At yung mga bagay na hindi mo hiningi, ibinibigay ko rin sa'yo. Praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh God, thank you for loving me. Lord, worthy to be praised, oh God. Hallelujah.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, we worship Lord. Isa na pa mga minamahal. Oh God. Thank you, Lord. Thank you. Let us pray. Dahil natin dumalangin mga minamahal. Ipabot mo sa Diyos ang iyong pagpapasalamat. Maraming pagkakataon natin nakakalimutan ito. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Iapabot mo sa Diyos ang iyong pananalangin, ang iyong pagpapasalamat. Humingi ka ng kapatawaran. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, Jesus, your praise. Dearest Lord, naririnig mong panalangin ng iyong mga anak. Alam kong walang bagay na nalilingit sa'yo. Aming isa na sa mo, mahal na Panginoon. Heal their hearts. Ibalik mo kanilang dating kainita sa paglilingkod sa'yo. Huwag mo silang pabayaan. Huwag mo silang pababayaan. Isa rin pa nating awitin ito mga minamahal. Oh God, thank you for loving me. We love you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you for choosing me. Isang pa mga pinamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh God, thank you for loving me. Say thank you to the Lord. Sabi mo salamat po, mahal na Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you for choosing me.
Praise the Lord. Hallelujah. Dear Lord, ito ang aming sabot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Sa ating mga beloved newcomer, saan man kayo naroon ngayon, ano inyong pangangailangan? Pakatandaan nyo parati, iniibig kayo ng Diyos. God loves you. Walang kasalanan di kayang patawarin ng malapay. Lumapit ka ngayon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Kaya magsisi ka. Lahat ng tayo nagkasala. Walang tao hindi nagkasala. Kung kayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus. Mamaya, after ng banal na gawain, kung gusto mo pabautismo, libre yan. Libre ang pagpasok sa buhay na walang hanggan. Sa ating mga beloved viewers, if you have chance to walk, to travel, papunta sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry, go! Tanggapin niyo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you will receive the power of the Holy Spirit. Fourth is the bautismo sa Espiritu Santo. When you feel the Holy Spirit, gaano man katigas ang iyong puso, palalambutin niya ng mahal na Panginoon. Ano mang grabing kagaramdaman meron ka, pagagalingin niya ng mahal na Panginoon. Gaano man kagrabing problema meron ka, lulutasin niya ng mahal na Panginoon. Sumunod ka lang sa mahal na Panginoon. Narito isang panalangin ng pagtanggap. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, saan man kayo naroon, ating beloved viewers, tumunod kayo sa panalangin aking sasabihin. Sabi niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako sa lahat ng karumian. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklatang buhay sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po. Hallelujah, hallelujah. Dakilang to sa banal sa iyong pangalan, pinakamalapit ng Jesus. Narito yung mga anak, anumang kanilang kalagayan, saan man sila naroroon. Alam kong walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga minal kapatid na ito, malapay noon. Tugunin mo sila sa kanilang mga panalangin, sa mga malang kaparaanan, sa pandalangin ng aming gilagay, Minamahal Evangelista Will Estrada Almeida. Ay po mga minamahal na mga manggagaw, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala, malapay noon. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan, nawa hindi una ulit yung kanilang paglilingkod, simula pa lamang na ito, malapay noon. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Ito yung aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Mamaya, sa mga gusto magpabautismo, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved choir at kayo aming pong paglilingkuran. Mayroon pong damit na hindi kayo mababasa dahil may bathrobe available. So ngayon, mga minamahal, tayo lahat ay dumalangin para sa ating personal na pangangailangan. Kung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, ipatong nyo inyong kaliwang kamay sa inyong karamdaman at ang kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na Panginoong Hesus. Narito mahal na Panginoon, wala kaming nais kundi ikaw ay ang pasalamatan ayon sa iyong salita.
Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami magkapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na to, pandalangin, namin ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida, ang pumaminamal na mamanggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, tuberculosis. Cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Lahat ng mga stroke, mga high blood, cast out in Jesus' name. Trangkaso, ay kumito cast out in the mighty name. Sakit ang ulo, lahat ng rin karamdaman, cast out, anemia, tuberculosis, cast out in Jesus' mighty name. Ay kumito cast out in Jesus' name. Mga pagbabagbay sa iglesia, palulupaypay, mga panalamig, ay kumito cast out, be healed, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak para sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Tayo lahat ay tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro mga minamahal. Sapagkat ito, sabi ng Biblia, mga minamahal, many people, maraming Kristiyan gumawa nito. Sabi niya, 3,000 ako nag-hallelujah praise the Lord sa isang araw. Kamdaman ko pinagaling. Ang hallelujah, praise the Lord is a heavenly language. Amen. Lahat ng pinagpala muna, pumalakpak ng malakas. Amen. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po tatapos mga minamahal ang ating pong pagkano salita ng Diyos. To God be the glory. At tinatago na po sa ating pong mga announcement. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved preacher at beloved elder brother Juven Ferrer. Palapakan natin ang ating malapay noon. Salamat sa ating Diyos na buhay, mga minamahal, sa kanyang salita na ating pong napag-aralan sa hapong ito at muli tayong binusog ng ating malapay noon at patuloy na ginagabayan, mga minamahal, sa pamamagitan ng kanyang salita. Amen. Ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, mga minamahal. Amen. At patuloy natin mga pinabubot ang karapat-dapat na paggalang at pag-alala sa mga turo nila sa aral ating pong beloved parents in the Lord, ating pong beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida and Assistant Pastor Lina C. Almeida. May mapalang hapon na po mga minamahal sa kalang beloved children, sa ating minamahal na pastor workers dito po sa San Carlos City Outreach at sa inyong po mga minamahal datihan man, isang palang hapon po sa ating lahat. At mga minamahal, tayo po darako na po sa ating pong regular announcement. Tuloy-tuloy po ang balagawan ng ating pinakamamalapay noon, dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay Alang Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong midweek service mga minimal every Wednesday, ito pong darating na Wednesday, mag-start po tayo alauna ng hapon at matatapos na po ng 5:30 ng hapon po mga minamahal. Ang overnight prayer mga minimal every Friday po, nag-start ng alas 9 ng gabi at matatapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mga minamahal every Sunday, nag-start po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon po mga minamahal. At napakalaga mga minamahal na tayo ay makadalo 3 times a week mga minamahal upang kung paano tayong kumakain ng pagkain physical mga minamahal 3 times a day upang hindi tayo manghina ay lalo tigit mga minamahal sa spiritual na ating mga buhay mga minamahal. Miyerkules, ating pong midweek service mga minamahal from 1 to 5:30 ng hapon at ang overnight prayer mga minamahal every Friday from 9 p.m. until 6 a.m. po ng Saturday at ang general service mga minamahal every Sunday nag-start po na alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. Huwag po natin kalimutan din mga minamahal mag-join mga minamahal, maglaan ng oras sa pag-follow up, paghahayo mga minamahal. Amen. Patuloy natin ibahagi ang kabutihan ng Malapino ating pong nalalaman at nasasaksihan ang himala ng Malapino sa gawain ito upang yung ating mga kababayan, yung ating mga mahal sa buhay, sila naman din po mga minamahal ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil lubos silang iniibig ng ating Diyos sa buhay. Amen. At sa ating pag-follow mga minamahal, ito ay para sa ating mga kapatiran na bihira na po mga minamahal na makadalo sa mga Panginoon at nababalitaan natin kahit mga gawain na nasa tahanan lamang sila at hindi na po nakadalo mga minamahal at silang bigyan din ng panahon mga minamahal upang kumustahin mga minamahal at sila po ay malimay po muli sa kanilang unang ng pag-ibig
at paglingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya mag-join po tayo ng follow-up at hayo mga minamahal. Sa ating pag-uwi mga minamahal, idahin nyo po yung 5 piso, 10 piso doon sa maliit na box po mga minamahal sa Blabster Information po mga minamahal. Dahil yung nalilikom ay ginagamit po yan sa pag-suporta mga minamahal upang patuloy maiere ang gawain ng mahal na Panginoon sa TV program po mga minamahal at makapakinig sila ng Ebanghelyo Kaligtasan sa pangunat pangaral na ating po beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Kaya muli mga minamahal, idahin nyo po 5 piso, 10 piso, yan ang mga minamahal doon sa ating po beloved information po mga minamahal. Amen. At mga minamahal, sa nais magpa-counsel po mga minamahal, may mga katanungan sa inyong isipan na maaring yan ay maging na kung saan mga minamahal hindi nyo maibigay ang buong puso at buong isip ng Panginoon sa Panginoon. Yan ay mabigyang linaw. Dubulog lamang po kayo sa ating mga villagers po mga minamahal na magpa-counsel, lumapit po sa ating pong Ate Divine mga minamahal. Nandiyan po sila sa likuran. Ating mga beloved brothers po mga minamahal dito po sa ating po beloved preacher. Dito po ang kailang luhuran mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran po mga minamahal. Amen. At mga minamahal, after na ating pong closing prayer mga minamahal, may practice po mga minamahal ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir po mga minamahal. Amen. Right after ng inyo pong breaking po, ay pumunta na lamang po dito sa harapan upang makapagsimula po sa practice po. Inuulit po natin mga minamahal, right now after ng ating pong closing prayer, may practice po ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Lumapit lamang po dito right after ng pag-take ng inyo pong breaking. Amen. At may lay hands po mga minamahal, bago kayo lumapit dito mga minamahal, manalangin na po sa inyong Ginoo upang nariyan patuloy ang kahabagan ng ating malapay noon. Palakpakan natin minsan ang pang ating malapay noon, lahat ng pinagpala sa buong maghapon na pagpupuri sa malapay noon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapay noon. At kung wala na po, amen. Tayo po ito mayong lahat mga minamahal. Tayo po idarako na po mga minamahal sa ating po closing prayer. Narito po ating po beloved elder brother. Tayo pong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin na